Ang kami manyani. Ano? Then again. Dito kasi yung anak. Dati na. When yung tinuro ko sa may ano, Trigae. So, pagkaan. Paano mapalit? Kasama yan nila. True, kalbo, never, ako. Kasama yan kung paano ba ang rasta. Manang kita, the true, kalbo, never, shampoo. At tinuro sa kuya kung paano mag-bawa niya lang. Tinuro sa kuya kung anong ba na Nay, man pala kung sa nasing pinta, singkita sunto. Ay, mga nagulong na. Alam na tayo, walang nagulong. Oo, singkita ko naging try. Ako? Yo, nagkakasa ibang rin na kayo. Higit na ka mo ba? Higit na si Bong. Ano ko lang, pakiyo. Ano yung dumulpang-padong kumitis-odong? Ako talagang naging kapag pa daw ang buwan. Diba, nagtitawan ito sa tayo. Dahil magtulong pa rin sa dua. Ako sa'yo may itong counter. O, pinag-start ko ng kilo. Hindi na tapos yung parang mag-ito. Atro, bulo. Dato, tipo, never postiso. Rama. Binatsagan mo ko, nagbalas mo sa tao. Nagbunsog ka mo, baga. Yung mga ano. Tinuro sabi mo, tinuro sa iyo. Yung balangan ni Jo. Yung balangan malakas. Sa'yo naman, Sabi mo na ako ang cellphone mo. Sa'yo mo nakuha. Patay ka Joey, bunga. Kasi nakakuha. Wala, tita Rudy. Yung ano? Nakakuha ka yan. Alam ko kita. Sabihin mo na sana. Tama na, tabi at na ako. Sa tray, Nice! Ano na, pandua. si Kuyo. Ay. Nice! Ano ka? Open mo niya. Nagkakalala sa kuya mo. Nagpangalat na si Kuya niya pag-inat. Kumainod ako na siya. O, inugan po naman siya. Hindi pa siya makaligay. Tatakin na niya. Oo, tungkol ka, mali ko rin sa Oras na yun. Pirang balon mo sa gasing. 20 mo. Ito ko lang ba ka lang ay ano. Tapos kaya ano? Ayun o! Ano ito? Ano ito? Oo. Ano sa masunod na tawag sa mga 30 pa man. Masunod. Dahil parang magkitain. Sabi mo pag-adi. Sabi ko sa masunod na daw ako. Saan niya? Ano ako masunod na tawag? Hindi ko natin gagamit sa basto. Gamit ako doon sa ano. O gawin ko niya damilo yung angel. Angel. Okay na, baby, ito. Yan, nasa rong. Okay, tapos sa rong sa ano. So, paligid mo. Nailing mo ka sa mauli ko
Naging Yung bago. Doon na tanong. At tayo may mura mo na kaso, ano, ayo. Nasa zombie mode. So, yung Bawang duwang O shape. si, tapos ang right click naging O. Tapos magbali, no, tigbaba, tigtatapok ang body, hila DJ. Oo. Diba, hindi ito magkalma. Marshall ba yung lip na? Look, may gusto. Bako, ang mga, dahil hindi zombie mode. Kaya sila ko dyan ako. Mura, ang balik na nga. Sige na, Mura, gusto sa'yo mag-game. Hindi ka ba lang na, yan, Ha, 5 ha, 5. ay, may kong nakapata. Tingnan yan. Wala yung sa likod na lang. Uy, yung dragon, lupay! Tabo na. Tayo. Ikaw naman o. Ganda na yung shot. Lupay! Tabo na maglaro. Apa, George? Ano? Bakla. Wala naman. Yung 5. Pasulda, bakla. Wala, pasword. Bakla. Inot na inot. Inot. Pilot. Baka joke ka po ka to. Kung tinonggo. Tinonggo. Sa Alas 3 pa, malap pa na. Kailang tulog ko doon. Ano yan ha? Magkawa. Ay, bakit ka na si Joey pula? Oo, yung gano'ng nakabay. Kasi kung kita tayo na, eh. May pala. Yung bulong ko. Popcorn! Popcorn dito! At pag nakuha nito, game mo. Ayun puta. Bawal islaw. Puta pinas bang jepi? Puta nagtitubo. Yung sa nakaalaw. Duwa na. Plan. Plan. Eh, wala man sa sipol. Iko, shotgun. Joey! Takbo niya na daw! May gigibon na siya tagtaon! Jo, wala na, Jo. Yan na daw, yan o. Ay! Sa'yo mo mata ang voice niya! Budak wata niya, ikaw iba-iba. Wala na pa, Jo. Tarunti, rawata. Pero na ang mapakot ang kundo! Joey! Gubagan! Abot ka, Joey! Sige pa dito na, Jen. Iko! Da! Yan ako naman. Kumakain ka dito ng kalaban. Tangan nga yung pinagsiaan. Para ito paano gusto. Natadakal na kayo. Sabi, tigano gusto. Wala pa ibang kamagtagay likod sa map. Bumba. Bumba mo, Jo. Granada eh. Oh, Joey, oh, yan o! Oh, yung plan! Kaplat ako. Ginatantada mo yun eh. Joey, yun! Yun na. Yawa baka sa Yan! Kardo!
yeah! Yo! Wait! Joey, ilan mo ay Joey, yo! Ikaw na nga sa likod mo. Butang niyo ka mga Bigay na. Dali. Bakit mga ito lang ako? Para tingnan ano, ganuwali sa ano. Ayos na papatay. Bubuha ka na. Yay! Masada! Sa likod mo, Ivan! Wala ko na sa mukha! Sa baba! Ayan. Ayos na babalik. Mamaya, mamaya, Teka magluwas. Teka na magluwas! Oh, lampuan! Ay! Shoot yung boy ko, no? Shoot yung boy ko, no? Makaupo sa pagkakalo, ha? Ay, puta. Minoktiker. Nag-rush po. Balago! Patalo na kayo! Isa naman lang yan to. Sa kalagam! Patay mo na yan! Pagdukan sa ko! Saka! Sige lang, ayos lang. Ayos lang. Sorry na po. Love you. Nakabang. Banggan! Pinangag niyo yung boy. Uy, di mo. Yo! Reason, masyado kang marason pre. Just accept the fact that you're dead by my bullet. Okay? So, puta nga, nag-jump nga yung payo. Ito talagang bat na. Boom! Di ba pinagag? Hindi ako malos na. Delikad ng buhay. Ay, matutupagod mo. Ginagawa mo dyan ba? Sige pa, nandiyan na taas. Kung na rin na ito dyan. Marawas ang duwa. Ako. Ako to pa. Buka ka. Okay, magbalik ka na. Magandang araw. Ayun! Bakit ako niya si Jimmy? Eh, nagadaw mo sa ating Bukman yun ako. Nalaman ako tumulit pala mo. Bubot.
Hindi, pasakay ka na, Jay. Kaya ba? Abo ko na! Ay, Oras ban! Ang light ng ano mo, lugar, Pinagsalak, lugang puna. Ulo naman sa Ito pa yung nadyo ako niya babaw. Ganun ba tayo? Itis mo kanay. yan, yung si Joey, puro gulo na yung Joey. May doon niya na eh. Yan. Pula ba yan? Yan naman si Ay, Joey. nakaanan mo na, Jay. Kung ano, pwede yung nag-operado ka. Bakit wala ko Tapos, tayo? bakit wala ko? Para naman lang. Binagay kang jowa. Buwang gagawin si Steve. Medyo kasi ng mga... Hey! Makardo ka ng duwa. Kami talaga nakakaya na. Ay, patay ka po. Cardo! Kardo ba ganyan? Puro fresh man kape ni ano. Kaya ka dyan. Ikaw ito na nakabila. Ikaw na, gulo ka na Steve. Tras, tras. Pilipin! Bal, Pilipin! Babalik sa tuyo, wala. Bakit ako bakit? Wala ka, time out, wala, time out! Game! Isang buhay kumain ka mo. Ipilipin ka mo. Baka nakalabas. Tara. Ay, wala ka ka-smoke. Ayun. Oh, hinahinig ka na. Ito kanda ko. I-smoke ka. Iya pa, smoke pa. Shoo, nasa liwa. Shoo, matapahara mo ganayo. Ah! Oh! Shoo! Laban! Bakit tumakbo? Kabado. Kabado. Kabado mo, ban. Easy ka lang, ban. Kabado si Dubai. Gardo ko lang mga sila. Ano itong kakampi? Go!
are you two doing in my property? You know, property. Property. Tanga, ang property niya, lugar. Yes. Saya bungi. Galo. Pagkinig mo ka na naman. Natatawa ka naman sa Dumay. Ang dami. Natatawa ka naman. Talagang zero. Happy New Year! Ako, ito na, nagkabot ka ng pag-ibig. Yan? Oo, Super ano? Kada? may bayad naman ang bullet train. Kuya, meron naman. Basta po yun, may kapit yung karamihan. Kung nakalagay, kaya ano. Ay, gago! Para ano, plus ba? Punta kong Mumbai to. Doon sa doon din ako. Ulo, ulo. Di ba nila ko rin? Ano ang mga VIP? Ito mo. Ay, puta, ina. Tapos, sige na, basta baka. Ano yan? Yan, sige kami po ng minto. Kadang kayo. Bawa.
Sanity! Ano tao nung mauran to po? Pero yan, sanity. Parang Iyo. Hold out. Okay. Teka, okay. Ay, ano to yung... Wala ka lang. Gugulo na si Bahan. Ito ang aking siya. Akadyo kayo kere. Hindi. Oh, ano? Maninig na yan. Salamat din. Ano. So, Pigsaro! Kabayan! Pigsaro! Pigsaro! Mas may naman pa ba ang mga ano rin. Oh! Nagaman! Meron na ako kay Simaray. Ay, walang nagabak. Ayun, ito naglag. Kaya man ba? Ito ang pag-asa ng bayan.
Uy! Ganun lang ang ayun. Tulad na yun. Baba siya. Nay, ano mo na muna na? Balikan Kaya ikaw ba? Lord, sila na yung tutuloy. Lord. Tara ni Mel. Sige. Labong? Di ko alam kung sino yung Yung mga yun, ano, besta ko yan. Ito muna ako sa Marangay. Yung dobo, dobo. Finally. Motor na yun. Balikan nyo. Pagbanggi na mauli na digawin. Yo, yan. Naiiuto talaga ako na mag-abahan. Hindi yan, Jolo Boy. Pa dyan sa A, pa dyan sa A. Sa A ka na mag-yan. Sa ilaga, Dalikod mo. no. Sige na, no. Sabi. Dilan mo na. Water. Pupungat sa igo mo. Baka manalakpan. Yak pa na igo. Kaya kabo. Sakabo. Bali, Diyos. Nice one. Where are you going? Where are you going? Go. Ate. Sige, mag-aata mo, mapagadyan. Tawa ba ako? Lagay ba ako? Ano yung sama sila? Nagigit ka sura. Gising. Wala yung spot na niya. Papa niya kaya. Actually, pinagsabi mo si Kaya ano, kuya niya. Hindi siya nakakita. Hoy! Siya wala kasay. Ay, nanonood. Belas, you know? Siya wala kasay. Dapat. Yes, tumama sa A. Ay, tumama ay hindi kita Kaya. Puta ka, ikaw mo sa tao. Hey, hey, hey. Nakapusto sa buwan ko. Pagkaano ko. Kaya mo. Di ba gawa? Cover me.
Ako na. Maganda ako sa naman. Wala kaya na. Bakit matulog din ay? Bali ko ang kapot mo, ang pangilo. Kung dapat sa akin. Kamasasay na mga nangalat. Hindi man nadaka mo yung buhay. Nalito na pipuas. Ano ka na yung ano mo? Ay! Mata mo no, pero kaya din mag-ibig. Uy, sayang, dinay ko. Ate break! Slide, slide. Part na. Gitran, gimana? Yan. Yes, ano doon? Ulit yan mo. Ayaw mo, yan o mo. Yan. Uy, Bawasan mo daw, bala mo yan mga Ano ka? No, dugo na. Ano meron ako yung pala ako? Walang sino. Uy, no, soy! Soy! Mag-arani na talaga, tignilusin na ka. Nakakiklik tuloy dito. Mag-arami. Ikaw na, kahit na eh. Baka mag-apart ka, no? Ayan mo, no? Ayan, tatalikod. Dahil pa. Tapos na, kung tayo. Ayan mo, no? Talikod. Kayo? Malibot ang mga dumi. Iyon na yun. Abang. Alam ba, favorite ka na yun. Mabita naman kapalo borneo ano. Ano doon? Ah! Ano Jo? Ano Jo? No. You look. Ayun yung mga kabulay, hindi ko maalusin. Ang dung-dung, ano? Yes! Alam niyo mga pamukati mo, dung-dung ka. Ako na ba? Hindi na lang. Ano nang tayo mo no? Ay, ayun ba, yung ganun po lang. Sabi na niya po lang, ganap si Joey. Ayaw da, ano? Wala siya kung kumano yung yan. Ayun ba na? Oh, so tayo pa sila. Dapat Ay, tayo ay, kumain. Oo, magdudulog lang, ganun lang. Yan para karo. Ito, Ron. Uy, nagpulot na sa kuya niyo. Mira. Doon. Pagina pa iman, ayun na. Kaya buwalan. Ito yung talaga orta niyo. Yan sa taas, sa taas.
Asa? Ano pa na si Kuya? Kuya ko, parang pinakadyan. Nakain ni Mami kayo, mga Wag na, wag kayo. na. Iyo ko pala Buwasan mo. Hindi, marami yung lubuwi. Yaw naman yung industry. Ikaw, Nani, matali mo pa kaya ako sa nagalit sa kuya mo. Nauntol ba yung kayo mo? Ano mo? Ay man, ano? Kasi, Sabi water. Ayaw, Ayaw ayaw. ka na nga. Hindi. ano daw yung napagdating? Ayaw ka naman. Kaya. Water. Water baga para sa taas. Water, iba ang naayos. Pero pinakaulit yung naboy, pag naman naman, wait. Babae kami. Walang kanin para bad magpupuksan. Wala may kung sa mag-build sa kayo, mate. Silakan niyo, Pira ko. Ang pira ka man, dis ka. Ay, ang tapurta siya. Ang duwa, ang sa'yo mo, ay duwa. Go! Ang tapurta kayo. Serious mo, gusto. Ayaw ka. Laban o. Tatapunan ka ng laban o. Yung mga nagkakabagsak sa naman ayos na rin. Mga droga. Ito yung nagkakababa. Yak, sa nung na ito no. Naku na, napagbulag mo na ako ng anak. Ako anak. Hindi ko kang kakakit ka. Matilas mo lang siya sa kampo. Ay ka. Hindi ako, ano, Ditrap, ditrap na na, ditrap. Hindi ko magdukot Ivan. Naman naman. Ay ba, gitingan mo nga. Go! Go! No. Oy, batil mo! Ba, nato po. Oo. Nuti. lalo sa Bisay, no? Gadang ka Ivan. Monday ba? Yun na Jo. Boom. Yun na Jo. Yun na Jo. Yun na Jo. Jo. Yun na yan Jo. Yun na yan Jo. Jo. Yun na Jo. Iyo ka sumakuha. Ang tarsi ka dyan, ang pasubi. Wala tayo. Pero di ba kasabado ko, GJ, GJ? Ang tarsi ka. Ay, mo na ako sa iyo. Wala mo hindi ka nung rin mo. Wala mo hindi ka. No. Sabag. Ang tarsi ka dyan. Ay, natubak ko. Natubak ko, sorry. Pupok ko. Seven. Pupok ko mo. Hindi. Isay. Pupok mo si Jay. Wala na lang. Pupok mo si Jay. Isay si Papa niya. Iya. Kung dito si Jay, nagkakayo ka sa mood. Ikaw. Hindi mo gano'n. Kailan mo yung tanong? Madam, kung live nito. Nagpakulog ka dito. Oo, sa kayo. Sabi ko mas party. Uy, yung mga si Jay, nila tanong din mo. Sabi kita daw. Uy, yung ano? Sabi kita. Ay, pamukha. Di naman tamo doon siya pamukha. Ay, pupunta na. Kasi na. Ay, doon, nagpakaw. Makulugin na yun. Hindi ako pupunta. Ay, sa lalim na. Sabi ko na. Pagpapukha ka na ni si Jay. Basta, pinalit ka. O, di na ako pupunta na ako. Sabi, binay. Levy ako ba? Levy 2019. Ah!
Uwi ka na raw. Ako na passport. Arang ano. Dai, dai, dai. Dali, gano. Ay, ito pa rin ang kalbo. Dili pa na sila ang Ano mo niya ka? Lumapit ano, mag-asa ka man. Ako nag-sling, hindi lang ako. Ya, kanunan ba? Dili ko pinako. Hindi ako. Pero na ako. Siguro, pwede ka ano. Apay kita dito. Ano nga itong hirap yun? Nakita. Ito ang buhay nung buhay. Ito ang buhay. Bakit? Ano kung sabi na tapos sa kaya? Yung may nag-apos. Wapil pa gano. Ay, sayang. Ay, pinapino ako. Tawin niya lang. Ay. Ay, ko daw. Lumurulong. Wala mong malakot. Bakla, malakot. Ay, guys. Mabasipan kita, Ben. Ha? Maura nung. Ha? Yak, dadahog na Yak, kayo. dadahog. Sino ba na Sinatago ako ang binatinong tulong. Binagamit ko. Ano ko ano? Lahat makan malugot ako, men. Utang na lang. Puso. Ano na, dear? Pero kasi Jay, kung Ay, hindi siya bilang, Ben. ako. Sabi lang pa kay Ben. Daro ka. Ay, di Ben, sa baba. Yan. Sige, atras. Tulog ka, no? Ba't lang pala, Jeff? Nakaano ka? Akagat tinggal. Ay, sir, Mura ganun, wanita. tulog na yung ano? Ay, tulog na yung ay, mismo kang pa. Tulog mo! Gulat pa kayo! Inata ko, Ben. Ay, inata ko. Oh, Jeff, siya na ako. Si Jeff, yan ako. Jeff, yan ako. Ano? Kabalo ko nga, dali ko ano. Ako alis, may naano man ako, may nakadyon man ako streamer. Nakikita ko pag wala ko tubig. Ano kami pa yan? Nakalimutan sa buka. Tigba din ako ngayon. Ito sa biyangan niya. Okay, tiga na nito. Makadi. Ganto rin siya, White. Ako rin ako, Jeff, pinapin mo. Ito ba siya, White? Ngayon? Ay, ito? Nagpapunta. Ito pa nalalive ka? Hindi harap? Hello. Hello. Uy! Uy! Aray! Palagan mo na, patalo na kayo. Palagan kay inyo. Patalo na kayo. Dati nakasunod ba kayo? Ako na pa ito sa stage. Para Ah! Sensya ka na. Hindi na. Ako na, makarablas ka. Ay, mga, ano ka ba? Tapos na tigamit mo mawara. Ya, wagsak.
Uy ka na digyo. Sulit ka. At natalig di ako sa wan. Ang lapit ko. Hindi mo kang kasulong na dyan. Saan mo? Hindi pa nakasuot ka mo, G. Kasi ang init ko. Open man. Bakit ka patay? Ako? Open man. Sawa. Bakit sila? Bakit ka patay? Bakit ka? Isa inot. Ako nga na eh. Regular ka na naman yun. Wala gumagawa si Jimmy. Di pera. Hindi na ako nag-exercise. Yung kita sa Ano loob. na din? Siso. Ako yan ang may siso. Yung mga mga Ay, mo, kasi mo ko na dito. Ika na Pwede pa na yan. Ano yung FB yan na dito? Pangalan FB. Kaya bang araw. Hindi ka mag-control. Dali. Iba ka. So, kuya Aliyo. Para ay 5 na lang gagastos ko. Balik na dyan. Ito biya ako. Mawara iya. Biya ako. Ya. Ade, go. Mamito ko yung ano. Yung basta. Sa minuto. Dala ko rin yung gusto. Huwag na may Ayaw! Ikaw ito din! Lumuta ko kaya. Sulit, sulit. Ano ba may pera matri? Ay, Kuya ko pare. na-retrieve yun. Ay, mo. Yan ang dali. Mawara sa na. Eh, ano, train. Gawa ko. Ato ko na, ako. Relax. Wala, ang ganda na. Hindi mo na naman. Ano? Kaya ko, come. Jeff, nalaw! Di ko sa niya. Alam si Jeff. Ba't naman, Joe? Jeff! Abang! Ay! Di ba ako Ilang work ka? Hindi na ako, talaw. Talaw taligay, sa kuya. Taligay. Eh, wala. Ganun ka. Huwag lang ka mas taligay. Taligay. Ano kaya? Ano din ako, hindi lang suribilan. Ay, bobo. Kaya di ka magtanong, di ka naman sniper. Para ka tayo mag-sniper. Parang Parang mo. Ako na daw ko. Umalo na ang direksyon yan din. Adisip yan ni sa ibo. At kamay. Wala. Yes. Pinaka na ball. Isla, ay ano, kung tako may ano? Pero ka si Jay, ay ano? Mira. Oh, nandito ako. Nag-rest ako. Ito magano siya. Jeff, ano ba? Jeff! Jeff! Dating ball. Try ka. Madaman ako. Laro na siya. Kung sa Tagalog kay Jeff.
Hindi mo pagis mo kang Jen. Ngayon ko din ko. Wala. Ibila, ikirap ko kayo kalaban. Nagkasa maganda. Ikita siya puro, taga. Hindi ko ulo mati ko. Ulo, bila ko sino. Hindi na. Na, bubungan. Binubaw sa ko yung bowl. Mas tutuloy ayan to. Ano, Yun na rin, yun na dyan ang kalabang. Raymond ako na. Ato lang, ano mo? Yung pati nila, yung pati ko nila. Wala kayo kasi sila mo. Uy, may kita pa rin, kung lang kinyo pa rin. Dila, napulo na kita kalaban. Hindi ka lang. Bata pa noon, kasi ka kaya. Uy! Naiyak na. Sabi. Kapag ya. Sus! Ano lang, Pabili ko lang. Ikaw pa rin sa JP. Ayoko na. Ay! Ayoko ka na. Yung pangangkawat na. Okay, panduwada. Open man. Sarap. Kapera ka, Jo. Kapera ka. Kapera ka naman yun. Saan yan, Jo? Kakawat na ka kung at mo. Itong paano? Ayaw. Ano, Lupi? Kami talaga sa mulan yun. Nagsalita mo na para sa mga tanong. Oy, ada ko try. Ano ito po? Alam mo ba ito sa ano yung ginamit ko? Tuwa ka nung may binulong namin. Ngayon pa. Okay, ngayon pa dito ko si Jeremy ko sa pagka. Ano ko daw? Wala. Ano dito? Wow! Ayun, sino na wow! Ano ko si Jeremy? Wala yun, sa balag yun. Eh, mga kada. Ano? Yung ginamit ko sa bang gimana? Buhaya. Yung kalaban ko pa dyan. Ngayon pa dito ko si Jeremy. Hindi na nga ito. Yung bama nito, pag may tubulan yun. Yung ito, saan ito? Wala rin yung space to wala kayo. Bama ka. Yung titik-tik pa sila yung magkasakatan. Kawan! Ano ang sagot sa imo kung may tulay ko? Ano may tawag eh?
Ayos. Ayan o. Ay, Ayan o. ayaw. Ang number 8. O talaga, ang ako mas ano, Albuler yun. Balat yun. Diyan ka na dito. Panhang dito. Ikaw kaya. Niliulo ko. Pagyan mo to, moral mo to. Kitay. Ano sa kwarta mo ang gusto ko sa Ako yung Wala ko. Parang na, Hindi ko na lang paggamit ang parang na imasin. Parang na Gamit lang sa ibang mga. Parang na imasin. Parang na imasin. Hindi ko gagawin. Para sa pag-ayos ka. Bungulod! Sabi, pag wala, may bagat ako. Abay mo mo. Ano kami aga at kami aga. Tapos, aga kami kumun. Adi din nila ang ano gusto. Kaya ako, sila doon. Tapos, Oh, morag bagal charong. Napaon jacket to. Ano? sino ulit ang masarap ko? Ang mili nga lang milison, kumagay. Mauran. Ngayon din sa mga may kastanasyon. Hindi na, ayun. Oh, malinig ko ng ano, malinig ko na swimming pool. Nakakawag ko din. Oh, kayo rin kayo. Buwa pa ako, mga tao. So, hindi nga ba na siya kumain ako? Ang balik na one hit, bawal ko pa. Ay! Sige, Jo. Wala ka. Sige, sundin mo na. Sige, sa lalo. Sinabi ang trapo ko kung ba't kami dito sa Masiray ko na.
Ay, atas ka na ito. Ano dito? Yukol. Oo.Adaw ka. Napatawag ko na kayo sa Michelle, ha? Iwan mo ano? Ano ito? Ganun mo ako dito sa likod ng... Ha? Mapilakalo. Ganun mo, ha? Ang balik sa likod mo. Yung balik pagdating. Yung balik pagdating na yung cactus ma'am. Ako man dito. Yung gamit ko yung ano. Yung layo. Puta din ka na ng kalaban no. Yung nagbabalik. Kasi ako nag-ilig. Huwag man siya nakayangan. Yung lukot mo rin dito. Betul. Daw ka. Ganun mo ako dito sa likod. Daw ka. Uy. Wala ka ron. Alam ka diyo, maabot ako ng isang race. Kadang ka mo, silip ko. Kadang ka. Ang tingin, hanggang ulan. Wala, target na yun.
Santa na, daw pa ka mo. Ante, kinakalat mo na ako ang nagluko. Kung mama mo. Paano papasano na ako kay papa mo. Ang boy doon. Ha? Ang tayo na pagmamalatang kami. Wala eh, pag-indak. Kanyari na dalang kami, tapos maupa na naman. Pero boy, oh, tangina mo. Uy, pinitin mo. Naranasan mo na ba? Yung silat ka ng iba. Madali ka na yung maling Oh, sige na, talaga ano, wala bigyan mo pa yung book. Hindi ba kaya tulad ba? Sarap na sa pagkakalito. Dito din mo, ikinupo ko. Oo. Dito ko rin doon. Nag-iis na. Nadang ka. Kahit na ano. Nadang ka. Kapag nga nadang, nag-iis na yun. Hindi ko nang kakaling ngayon. Kasi isa na ako sama pa. Ano kaya, sir? Jennifer? Jennifer na okay lang na. Nakita yan. Magsawa ako yun. Nakita na si Kuya. Freshman mo na ito. Tapos yan ang tao. Hello? Tigba ko. Tipi-tipi. Nadang ka tulo. Tawa nga. Anong ganun mo? Pero pag sa TikTok, nagiling na mga way. Ano? Matakot. Inarukan to. Yun. Oh, bravo. Musit daw, palit sa cellphone ako. Nagawa sa cellphone, TikTok ko cellphone, TikTok ang gugo. Umay, pag nadadabaw sa tingin. Dali, magagata na siya, Bari. Magagata na siya, Ako Bari. lang maaaring sa akin. Ang utang ina ako ba ng... One side. Oh! Ang ganda na. Ang busy. Ang ganda na. Hindi ako sila. Laki na naman yung Hindi niya kasal na in-permission sa inausap kayo sa isa yung ano ko. Ano lang? Kopya ka lang. Ang dami mo sa lang. Hindi ka na pulong. Dati daw. Yung may na. Kaya daw. Madami mo sa lang. Okay, magtabi. Tama, di ba? Kapila Kapila ka, Jeng. Okay. Hindi ba, sir? Dati ako natin ka ng coffee shop. Nagkatlingan ko tayo sa kawan. Hindi ako pa. Anong ano? Matay ka ga. Ano? Sandri ka, ano ba? Ilot? Ano ba? Uy, digin ako sa Uy, lamit sa ko. may mga ano? Number 1. Okay na na, sir. Sa nang di pa tapos yun. Ay, yung si mathematics mo. Makawat. Makawat ka.
Ano ka, tubol-tubol kayo. Yeah. Really, your balls? Nako, Siyempre. Tinutulungan garo ba tinatabangan. Ay, tinagalog sa tama. Sarbi ko. Satu lang ko bagat. Ano, Jay? Wala ko dito. Nailing ko sa ko. Marahilo ba ko? At lang makagtulong mo. Bumaba ko mag-iyo. May Andre ko, ali. Innocent ng Oh, guys. Siyak na dua. Wala din ako. Uy, wow, ulit. Ano, may naalaw pa yan, o ano? Ngayon na ang lalaba. Kaya talaga ito na nagating ano. Okay. Wala akong maraming. Studio. Ano, malam ito? Ang libitig pala ng bola. Ito mas eh, ba? Yung mga nakalabo. Ang kuya, bakit mo? Para na din nakalabo. Nagbawa sa bala. Nandiyan sa mga. Hindi na magpara. Bay! Ikaw na bay! Huwag kang problema, bay. Kumakaw na ba niyo? Hindi po. Pambala! Wala ka ba yung blue? Ano, wala akong problema. Kaya ako din ang drop. Hindi niya pala Balyo! Sa balyo! Ayun naman na, sorry. Mission player. Mano? Oo. Laro. Mano. Hindi mo nito na lagyan, man. Mission start. Tayo na turn. If ka na magpagit ka na baka CJ. Ay, may drone ko. Diyan ko na ka-message. May nag-aaral ko dyan, baraba. Ang balik, ang unlimited. Wala na. Ano yung unlimited? Okay, bababa. Di ba ang unlimited din naman yung May drone pa na ako. Walang bala dyan. Wala ko na, doon. Iyo. Iyo wala ko. Ang kinabo. Turn. Gusto be, mga putang sila niya. Sa likod, puta. Uy, tulus. Yan. Ito na. Ito na. Sunod ang drone. Mga putang sila niya. Kailan naman, sir? Kailangan na backup. Yo, may naman nakita may naka-sniper.
Nakita mo ba ang IT? Naka-sneaker. Yun ako ba, rin ang IT. Ayan. Kuya, ang tingin pero. Oh. Medyo kabari. Sneaker. Sneaker ba sa langgan? Ayaw mo pag nagano siya, pag nakaduko siya. Ayaw nindo. Pati durang ka man, sige. Dapat tulog. Bukan ka luho. Hoy. Ay, pati tinay ko na yun. Pati dak nag-break. Oh. Hindi mo naman ikaw. Yo eh. Kaya mo sa Nag-suway ko. tapos not me again. Basta kasi ako dito. Yeah, good. Pupunta na ako ni Baby. Uy, ayaw. Ano yun? Never. Nabalik ako. So, gamitin mo sa ginamit ko ba ng kawalan ka? Tundot ang buhay ko na kayo ako. Boy, turn. May mapabong pa dyan. Kaya ako nakinig ang mga ano. Ikilang mo. Oh, bang. Ay, usok na rin na pag-ako. Patala ako. Ano yan? Eh, magaganda na. Ay na. Oh, shit. Takot na naman mo. Slow motion. Mag-ira daw. Dapat na ako mahalaga. Agot na mga sugatan. Oo, hirap na naman. Goal. Oh, shit. Takot na mga sugatan. Wala kong ano na naman. Ano? Okay. Ano mangyari ba? Ano mangyari? Ano? Paano mo? I think. Bumalik mo. Bumalik mo. Uy! Bakit ba? Bakit ka mo? Uy! Hindi mo na ulit. Ito mo din na lumo. Girls, girls. Oh, look at me soon. Lol, bullshit. Oo. Aba naman, parang yun. Bago na nga isa yung okay mo. Di ka pang goal. Tugat din ka sa Ano? Alam mo ba? Wala bang ka masarap yung ron? Uy, ano na ako. Dali na. Start. Yun lang nag-give. Girls, girls. Dapat ang masugatan. Okay, turn. Ikaw man sana pala nga na. Tatanap yan. Mga kaisipatrix na nakipilog na ayo. Kung Panginoon nyo, hindi kayo dyan naalis, ha? Utang na din. Hindi tayo nag-record. Hindi tayo
Medyo na ano, Yan na, nagdadabog pa lang mga... uy, Dayan! Hindi ko ba sila tukuan? Aligahan kami ano nito. Go. Kagayon na natanong ko Utong na nga ito, kayo blong. yun, dyan ako. Yan, suya ka to. Ano? Marin ako mo. Hindi na. Puta. Yung kayo. Click, dito mo. Oh! Kuya, kuya ako din. Kaya ako mga kabati yun. Hindi ko man tayo. Hindi na rush na lang. Mamit lang. Nakakano, sila. Ano yun eh. Dua ako dyan. Dua. Hindi. Mga ka mo, malayo ka mo. Dalawa kami dito. Hindi. Yan, apat na kami. Ano lang kami, di ba? Pinakulugan ko na yun. Stars, ako nang mas-stars. Ako doon yun. Wow! Madali ako. Ikaw din pala. Ito, pangit. Yan ba? Makinat. Boy, boy. Pangala ka mo ba? At kaya nasa first na.
Gusto ko kayo. Sleepy ka, G? Dark. Papasalang ka lang, hindi mo mabintan doon. Iyo, kung gusto mo na ba rin, ang daw. Where's ka mo go? Nilihatag ka. May nawin ko papasalang ka lang. Ipak sa iyo, yun din. Na! Eh, diba yun? Kaya PhD. Gagano siguro. Yung pa, yun angulaw. Magdadaan na sa atin dito. May bilang. May ano. Ang pagbuhay ka na. Ano ka daw?
50 kami, ano, 50 ka pa din. Oh, yung blog. Yes. Yeah. Okay. Yan ang mga Tapos, teka daw. Bigyan na lang. Brave yung hayop ka. Parang kung hayop ka. Ay, sulat ako. Wala, nakatay na yun. gawa, kita tignan mo nung Aray ko, magkasama ko si Papa mo kasi tignan na. Yun. Kaya Butod yun. nga ni. Ako daw, kasi ito ko lang ako. Ako na ba? So, nga, ay kami alugpag For the happiness of my life after last night, I think I'm not myself. Hindi nga di po siya lahat. Dapat sila ba'y tangan? Dati nga, sabi ng papa. Sinulagay sa katangan. Baad sa aga. Baad sa aga. Alam mo, Sugutan. Bagulas na yung mga halimbawa, Register mo sa dali. panalandaran mo, Ako na kita. babayaan dali mo. Paano ko na? Ilang ako makabuhay. Ilang ako Ano na tayo ba? Hindi na binayaan. Isay. Isay. Ano hindi ba? Isay. Dati, si Joyce, Wala. Uy, sisip. Kapag-patang ko, patang ko. Ayudo, makabas mo sila kahit labot ko. Maray kami. At sa liwat sa mga lugaano. Aga ba sa akin? hindi ko na kayang tanggapin. Una ko sa sarap ko alas 11. Alas 2. Kan sa kamay. Naiingat lang sa kopi. Tungkol daw. Mo ulit ka kaya di. Daw. Patal-patal kaya. Daw bading. Pabuha. Sana ito ng tao ko, tao ko. Ay, okay, Ayaw ko wala. para sa mga At bagong pandok. Ginawa. Sana ko ay hindi ko babalik ka sa akin. Tungkol sa akong kasama, pag-aaral niya pa. Ulat ka na mo. Parawa tara mo. Pandok ka ay ka. Ay pandok ko. Ay di ba? Paano ka na? Hindi nga man ang mali. Uli. Mga duwa ka sa nagkay. Yun na pa rin. Uy, ano lang? Uy, ano ka man? Ano ba mo? Pagsitan ka man. Wala pa. Wala pa ka. Dali na. So now we were strangers again. Punta kami ulit. Para alin na ng galan sa Magpuna kayo, Fred. Bye. Wow. Kuman, sundalo. Kapahirapan natin siya. Well, guys, ito muna. Tignan ko sa kulit na.
Ako ay ibo-ibo, mamatay ka sa inggit. Kung usapang pasarapan, di kailangan magyabang. Dapat din, hindi ka ako. Sige, Dukan si Gilles. Alam mo. Parang daw mo may kang. Ilog mo naman yan. Utang ko. Masarap. Hindi kayo magpagaling si ano. Si ano. Si Joy. Jane. Sabi ka na mo ba ba? Sabi ni. Lagi tadok pala ang ngayon. Lalo nakagalit si Dave. Kaya siya nasawad mo si Kukan. Ganyan kasi ko kung yung paisa sa kaya. Hindi niya ako. Hindi nga nalagabot ka na yung hangin. Nakaunta nung hinahayos ang data mo. Kung ba ko iba yan niya na pinay niya. Sasabi ko, makano sa nalang pinay. So, joke ko. Wala pa ako. Ay, ko. Sabi siya ito kayo. Kahit ikaw bagay si Dave. Kami malangay, pag kami minaagda, pero pag ang iba nag-aagda, pag siya pinag-aagda sa inyo, matarap, untuwi ka doon. Pag kami pinaagda, minaabot ka. Wala, pinalitan ka. Pwede ba? Mas lang ngayon sa kami. Hindi ka dahil. Pagdaw mo man kayo! May mas na. Malang. Ah, ito puti nga. Pagdaw namin. Yan na lang ang padula ng Isang nga. Wala ko. Hindi ka tayo pamunduwa kung kayo bahala na. Sige. Wala ko. Ilang kayo, bukas si pang Dali na nga yun. Dali na. Pangasaya. Dali ko na pala. Bago pa rin. Sige na ka mo sa gilid ng Hindi ka nga rin ko. Lagyan natin buting tama na. Dali pa din na yung Ano kayo mga kapatid? mga ito na. I'm so insecure without myself. Without? Ang labo ko. Iba talaga maging strangers. Nakait ko din mo na. Ay, wala. Trade ko doon sa ano kayo. Wala, nagka-computer ang tao. Nag-inig YouTube. Nabari ko. Yung daw, pag-aping pagsamuhay. Ang gate, sir na nag-gate. O, yan, talaga, nag-gate.
Tama. Japon. Italy. Wow! Ay, nasulit na yun. Nasulit na din. Nasulit na ako. Bukan ada bukan ya tuh. Uy, natingin. Date, maro block na kagkakat. Ay, date. Kagkakat. No. Hindi, pwede. Kagkakat. Yan ba? Yes, na. Ay, naman pwede. Ano yung masisig mo ka? Pero parang, sabi ko mapagay. Nakasi mo itong buto ng akot mo. Ha? Nakasi. Ako? Suba mo man ay kasuba din. Hindi naman. Ang dali. Ilang message? Ang ano, Facebook ko, kung yan pa. Napakita ko ba dyan na yun? Kasi kung nauubot na ako dyan, titingin ko mga rin. Kasi kung na ito palitin din. Eh, ano, ay kuya yun. Anong po lang at laling sinaan? Kaya si ikaw man lumasarang natin yun. Natin yun. Ang dati ba gusto ko mag-aral? Pero kapag hindi mo yun, minsan ka sa naman. Kuya na, ikaw na lang po ka niya sa safety. Wala nung may punta na wifi. Ano mo nakita sa bahay niya dito? Wala yung wifi. Muna, ano ba? Kaya sabi ko ko. Sige lang to. Sa ekon. Nagdarayo sa pagsimay. Ayaw ko. Nagsuot sa baray ng pistola. Bakit bigla mo? Sabi ko, sabi mo. Sabi mo, ang trabaho niya. Ang banda niya sa pinkamagay. Ang isa hindi mo nga naga ano yung Huwag mo tapos kung magtutuol sa tao. ano ito mapapakot ko na pala niya. Pero mali ba kasi na tao, pero sa binay na pero ang ginibad ko walo. Pagkarang gusto ka ba? Ako lang kami. Di ba? Punta na ako sa duwa. Hindi ka pasubakal. Bukbok yung sa payo kung kalaban. Ang bakit? Napigan po, di ba? Yan pa man sa labo. Ito ang sa ito. Yan pa sa mga sa lahat. Pagkuha ka sa bali. Pero pang ibakan mo ka na. Tapos sa one, Pagkasaw. ilingayo ko sa Facebook ko. Wala na. Wow! Ganda ko maduluwa. Wow! Yan. Hindi na mga boss ko. Dako na Hindi ako kaya pa ng damo. Okay lang, may napasalamat mo. Dala na ako ni Pag kaya siya ng dolan, para pala na lagi yung sa mga ano kayo. Pero sa allergic sa parang.
Na ano duluwas nga isa dungo niya pati sa inyo niya paros. Ano ko ito? Sigyong kalpulon. Ay, kalo kalay. Sana all. Nakawa. Wala. Wala rin ako. Iya, dah saya. Saya kena bayar. Wait, wala mo na yan. Pero bilo mo nito, mo na. Hindi ko yun. Ito ka kayo talaga. Eh, yung lipot-tip, wala dito. Ay, nasubo. Ay, magpinakasasi mo, bigo. Pero pag na. Wala ako. Kaya mo na nalo ba yun? O ano? Ayos na. Butog. Ano? Ano daw si Tula? Eh, mga si Joey. Okay, nagtawa ka mga si Tula. Okay. Kada mula mo. Kada mula mo. Maarbit ang naman na Joshua mo, ligo. Sige, pas mo. ano, paano mo nangyari yan? Matog. Eh naman, magtalikod na ikatulog isip. Eh, wala po. Ay ka na sa tanay ko. Lagi mo ka rin dito sa isip ko. Bago pa rin dinitaw ko. Nanganganib ka ako. Parehas kami. Naguling na siya. Nagtitigan na ako na ano. So, dayrot ang isip. Ring. Mabilang ka ng image mo. Siguro pa. Ayun. Kuya nga rin natin. Naging season pa kasi epic na ba? Naging season na naging grandmaster na. Okay po. At mga balik na naman sa AP. Okay. Balik naman ang height. Marana po na. Hindi ka tag-board. Ito kong tituwaw. Yung snake, ito nung ano? Gatling ka? Hindi di po. Ipon mo si Aliyo. Ipon mo si Aliyo. Ipon mo. Wala ka po sa kaana. Ikaw mo ano, iba yun no? Kana, around leto na karani. Ganun po. Gusto ko dyan. Ito ng bati Ipon mo. gusto mo dyan, araw. Bag nakakatling ganda sa road. O, kami na ito. Hindi nga, tiguutol na. Wala, tubig ka. Uy, O yan na, nagpaturo na kanina mo. kailangan na itong country. Paturo na nan, bahala ka mo, maralik ka mo ng gaya. Ang tanong ko, hindi ako dito mga buhay. Hindi mo ba ang ganito na mga... Inaw. Paralit na. Nagwan na hulog ka. Alala mo.
Ano ba kay guys? Kuya, Kawalan ng mga gagawin. pero bahay ba? Ba't ang hirap? Napahit ang hirap. Dahil na. Sino yung ba na? Ganun na. Puta, may nurse pa parang din nakalakan. Kaya tigilin dito, yun ang Meloner so, maraw kung nag-invisible lang. may giling mo. Utang din na ikaw ang radyo. Kaya may magpatakay sa ito. Para sa trabaho. Okay, wala naman matulungan. Ayos ko. Ako! Sobrang na, masarap na pala ito. Maybe ano ba? Oh, may bakit sa tuloy. So, nurse pa talaga yung kundi. Nakakita ka ba ng pero ikaw? Sabi ko, wala. Ito daw, ito lang ang sinabi ko. Sabi ko, ano ka na? Para ano tayo? Ibo naman nga. Bakit kang hayop ka? Ay, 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 ay. Utang na ako. Nakaulit kita lang po ba? Ayun na yun. Puto, ano puto? Ano tayo? Rogo ng chor. Ay. Ano to? At natigil siya. Alam na ano kita. Mga dito, magkakapin mo. Ako. Dito. Tawag na. Nasa likod na ako. Coffee. Isa. Maganda mo lang yan.
Lalo ko sa shirt ko nga ganyan. Tinawid ko pa sa husband. Sa bagay ko pinay. Lalo ko na. Sinto. Kasi kahit may bilbil mo. Gusto mo na ubos. Kasi galabon. Ang kanang tignan ng kamay ko karabay. Tignan mo. Sus! Tingnan na ng kalaban mo. Nakakala ko pang zombie yun na baby ka. Ano po sila sa susunod? Ang pera ko ng kalaban. Surbok. Hindi. Hindi ba lang gusto, no? Ano ba, blouse? Uy, di ba? Uy, lumano. Hindi doon ba? Kasi, hindi eh. Ay, ito. Bro. Ay! Ako umalis sila pa. Ako lang sila ko naman.
Kailan ko? 20. Sakit natin. Maganda daw. Kadol! Yun, di ba? Ako lang mga nag-like na ba, no? May itlog sa kulita. Ano sa messenger mo, Steve? Ano ka sa nasumbi? Wala. Ay, wala pa. Ayaw. Buto. Ayos ka. Hello. Easy survive. Ay! Kasi ang ino. Hindi ko naman mag-out. Ano yun eh? Sa short na ano ko ba? O sa loob? Bubok na rin sa tingin eh. No! An! Uy! Paikot ako nga yun. Main ako nga.
Tugod pang Malabog ko rin. Hindi na. Oo. Kaya na yun. Baka makikita. Brother. Ano tayo pa? Ano magaganda pa ba yan? Dia? Nia. Ang ganda, PM. Kung gamit ko sa PM all day. Sa kuya talaga yun. Nare-refer. Hindi ako meron. Meron ka doon. Kung paano pala nakakakulit. Ay, talaga. Nataon ka rin ang kristal. Paano man sa mag-iigo ka ng tubol? Yanong kaputan pa rin. Ha? Si ano mo na click. Yung paano man yan? Sa masin mo kayo. Hindi ka na kayo mag-glitch. Ilang miss na ako din lang ako nakasunog yung Sini. Sumay kang sa diri. Iyo. Ayun. Naalam ako nga siya. Hindi na dito ako sumbi ka dito. Tapos na review. Nakabuhot ah. Naabot sa kayo. Limpa, ikaw ba? Limpa ito.
Uy! Ay! Diba ako magbigay ng susunod? Eh, sino? Kanto. Kinibigay ko pa nga. Puta ka. Ang magkiling pa. Naubos. Nakilbo. Kasi po, naubos. Naubos. At yun, ikaw po baby ng ano din. Ano ba ito? Nice one. Alam mo, may pagtipig ka bang anak mag-asa? Nice one. Richtig. Ikaw, ikaya suwan. Nagdapa. Uy, nasusunod. Sarap man. Sarap man. Sarap! Lakda to. Oh, siya po. Nilod na mo. Ay, natalaga ka. Gusto na ang malinit ka. Hindi ko nga naubos. Ulit yan, Raybinong! Ulit yan, Raybinong! Sa gilid. Nice one. Sige na. Down dyan ang Raybin Antonio. Down. Bobo! Masurvive na lang mo. Wala, ganda ng taribin. Oo! Ala! Sana masalam. Ew! Eh, naghirap ka sa Rebinan. Rebinan, basta makapagas, ano yung balikan ka. Hindi na ginitin, nag-hits ka mo. Lakli! Nice one.
Ako, favorite. Domingo, tira ng agree. Yawas. Pero dahil, naku kaya nag-agree. Pag ako lang agree, di na mga nag-agree. Yun lang talaga. Pag nagtagpo ka, ano na, Dahil hindi ka pa oo. Hindi ba sa ating bigyan ko? Oo, Sabi ko, pwede ko rin ang dapaw. sige, Brian. Gusto ka. Dalawin mo sa ang ano. Hindi ako sige, Brian. Wala sa bisa, oh. Hindi, oh. Ano, pwede pila Pinulit kita na naman, no. Ako na naman. Oo. Isa nakita ko. Hindi, pag-click ko sa kuya. Hello, no, si Siri. Ito na po. Hindi ka naman kapag po. Surboy! Easy! Christopher Bayo! After ko dahil habang nag-iro ka, may kita mo sa iyo. Dahil sinay so ano, Akala ko siya ano. Bobo! Hindi natin ito ang video. Tapi nakagilid. di ba nga 10-50, dahil pa ka. No, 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 no. No, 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 no. Ba't walang alam ko magyan? Yan o. Alam ko kung wow. Hindi mo kayo. Ayun nga niyo. Yung survey ko na pa. Balik 22. Buka ka sa survey. Ay, baka. Uy, may science. Ay, ako darap ka dito mo. Yung na idapos na may Ini kaya. kayo. Iya, maganda. Tawasan ko yung ikaw baka lang ako tayo ko lang Kaya,
Facebook na nga ito kami. Wala ko mag-post kami. Isa na po. Ayo, ikaw ito. Yung pusit ko yung mga pusit ng mga kape, imbis din ako mahakma. Tawag mo rin ako piliin. Kahit ikaw pa ako. Sige, pili ko doon. Butang ka na rin, Su. O, dahil na mas, ano, ako ang... Uy. Uy, nubos. May pal... Ano na mo pa ba, linggo? Madaling ko yung halik ko yan. Ang ikaw nga rin. Hindi, nagpaparang pagkakay yung linggo. Ito. Sila ko na ba? Hindi, apat. Tingnan ko na ito. Ako na. Kasi nagkikita-tigil mo. Puro ka Sila naman siya. magaling ka dyan, no? Diyak ako. Masunta ka. Sus! Gusto ko mag-enjoy, Hindi yan mangyayari. Dahil, sige, sige. Uy, uy! Noel. Nagagapos pa rin ang nalo. Sabi ko sa'yo, Uy! Uy! Sige mo. Simple. Saya, te. Ayan. Ito na, te. Isitor! From 20. O paano mga tibo? Ano lang ako? Maghanap ka na dito sa Wala ko lang tulatin. Kamusta? Ano? Ding. Ding. Bakit ka daw dito?
inutong ko. Ano na, isipin natin. Wow! Ayun, wala ko lang. Ayan. Marinaw, alo. Sit. Saan mo saan na ano? Ano ka man to? Kung di yung pakita ko. Ano na, ito kaya? Ay, Baka mag-ahit Kasi na mag-ibig. yung ilan ako si ano, mahalin ko para ano, here, kill me. Hindi ko na, magiging mo na ko din. Ito makawat ng Wala ko yan. Wako na. Dito ako si Bari na ba ang ano? Pag makakaliprep ko ulit ang ilas ni Pira. Paul! Ano na naman yan, Paul? Paul! Ang kinatan mo. Give you what, eh? Raymond, kinatan mo daw. Kina. Maglipas yung silke. Yun na. Ano? 25. Pasol. 0103. Napiron? Iyo. 0103. Ako ni David Smith, ang nakam dyan. Kumukulo. Doon na kaya doon sa Galutensi. Hindi ka pa rin, Bo. Ano pas? 0103. Umay na, Bo. Ano ba? Hindi ka nagkakawat, Paul. Ano na? Wait lang po. Ano kaya? Habol! Yun ang mga ibang magkawat na sarang gasipin at isipiran kung chat mo ka mo. Kailan mo po? Ano magkakaroon? Kung sa kanya na ko niya, nilubot. Tunaw na sa ginawa. Naku, na ba nang nagdalag sa sila? Eh, lumala. Ano pa, Swen? Saksakan mo, saksakan. Ayun. Ayun. Oh. Sibuo na sa
Mamintak dyan ako ngayon, maka-school ko yun. Look, white, maka-school ko. Wala nang
Manuan yan, 55. Ay, dito po, walang tago. Dito po, walang tago. Pwede mo sana mag-view. Nice one, nice one. Wow. Ang cute po. Na Hey! Nagagamit. Nakaklaw mo ng pinipili ko. Tanong pa! Wala naman alita. alam ko lang kung ano ako ba dito na Tay na. Hello. Bitrot na. Tay, marami yan.
Auro. Sa Maradila na amal pa rin. Password dati. Pero kasi na try. Ha? Dati. Oo. Susunod ko ba kapatid? Sabi mo yung Masya yan? Dalis na? Sa'yo mo na nakapit. Sa'yo mo isip ba masakwa. Kung daw tayo sa ako. Ay. Ang bukal ko. Mas scroll lang po at ako din yung update. Pangay lang ko dito. Yung kalok ko. Eh. Ajoy sa lang. Kaya, Binabon. Binagay. Binagay sa kanya po. Ano? Pero ko kasi. halagang Maradila. Kasi, Wala na nakapit. Hindi pa naman yung Ay, kada Paradilan. Ano? Apa niyo? Sabi na ako matao. Ano bro? Ay, pa. Bro, ano? Yung pasto. Pasto ba? I would say. Kalag. Kalag. What? Ang kasama. Medyo man. Anak mo lang. Tawa. Ayos na talaga. Fit man. Okay lang tawa. Teka na dapat ano. Hindi mo taas niya ko kaya. Hindi ba natin alam?
Daw ganito pa all. Pwede magbalik sa Bali lang din. Bali daw kasi may bali na ng balas. Like yan, yung lang ko din ang color. Inakalat mo na. Sure. Wala pa mga si Jendre. Roy, baka mo hindi na baka. May art, pagkatid, may art. Good. May bali lang daan, may bali lang daan. Sige. Dahil may bali lang daan. Sige na. Kung ngayon, kamalong binoto.
pagulog ka. Hindi ako. Isip mo, ma'am. Dito ang sundri. Ganun ka naman. Iyo. Nasa pinakataas din. Yung kamay. Dahil natin agad yung kaya nga. Sige, tension mo. Tension mo na. Tension mo pa. Wow. Bali ka. Puro-puro ka mo, bayi. Ano pala siya, ano, peme. Uy, solo. Uy. Mga karton eh. Uy, awa ka doon. Ay, yung puso. Like, ay, wah. Hindi ka Higit na ako sa kating di kasi sinigit na to. Di ba yung susunod ako sa bago. Kaya baka may kaya ka mo. Uy, awa ka! Kaya mo kami smoke food. Pinapon! Ano? Kumasa pala. Kumasa doon. Ano na, guys? Kung gabay siya.
Balik-batan mo naman. Ano to? Ay, sige na. Balita na dumulili sa po. Ano man sabi? Balita na po. Yo. Uy, ang mata mo! Ya, ano? Hindi mo yung mga itero. Okay. Ay, isabi na kino. Nakakalitan ka ka. Anong minipin? Lupi-lupi ko ba? Ano sulang akong dua? Kami kung kutuwin yung kanina. Bakit ito nasa kayo? Palumasos ka na. Paano? Parut! Ayun na. Parut! Parut ka dyan. Oh my God. Really your face. Open ako. Ako. Oh, yun. Hindi ako. Kaya mo, ina mo pa. Huwag kang magalaw. Ako ngayon. Hindi ko na, ano nga ba, ano ba niya? Yung mga kanasbal, pura ulo. Pero ba kami tayo? Ako eh, sumusuwi na ako. Hirap ako sa akin. Pero kami tayo. So, si Kuya, siya pala ko. Tapos si ano, nagpunta mo kaya basta matagal yun sa mga bisa doon. Sa ano, sa Denver. Sa Sarabag ito. Galing ka, wala na. Ano ka na, ano ba ka sa Away ba? akin? Nagdaan, bigigin na siya ng away ba? Wala na, puro na. Sa ano, yung pa ako mga Kinakalat ko na ako yung nagloko. nakaklit pa na ako ngayon. Wala na tayong totoo.
Parahan ka? Okay na, dito ka. Ano ang 11? Ano oras mo, Jeng? Ano? Ay, baka kumalo pa ng ganda. Jeng, may taklado. Kapor. Matawa ka, bakit ko lang. Ano ba? Lugi ako buwan, do ka mo. Ingat sarap sana. Nanginag ako. Ingat ako kung nagkakaroon ko. Okay. Punta ko. Di ba? Ay! Ang paragami. Ang kanakulong wala lang ulit. Ang sarap din ba sa talinga dito? Ano kasi? So, naglukso ulit. Nagulong mo kaya ako. Sino ko ito? Ano ko? Matika to. Ano pa, reflect? Ayop daw. Putang ina ko. Alam mo, Naglalagay pa ko ano. Ay, ito. Tama niya. Nagalit ka kang ginagawa naman. Kasi ano, pinakato sa araw sa gaya. Kasi hindi ka kaya. bawal na. Okay, ako. Ano ang? Isinasti. Then now, wala pa bigdi. Parabada na. Wala na sila. Ano yung year daw? Macho. Yun lang. Ayun pa. Kung ano ba? Makakaadik pa siya. Pwede pulis na mo. Siyempre, ikakagulayan ko yung kumuya ito na ano, na tubig. Someday. Hindi ko matinig yung mga ganun. Kung sa mga halit ko na ito, Ano? wala na kasi Kaya pala daw ko Ay na. Hindi naman eh. Ano mali? Pag na-open ko, oh, murang verso siya dito na yung daughter na siya dito pero yung oras na doon sa ano
Ano medyo na? Hindi ito ako para matalo. Sabi ko, parang mali ako. Juna, sa Juna. Basta siya, ano Sila na mo itong so. Kahit Sabi ano dyan. ko. Sabi ka lang yan. Yung sabi, Hindi Hindi yan, bakla. yan. Hindi ba ating bakla? Uy! Gusto mo. Really, that? Ako din. Oo. Ito ka trao. Oo. No. Really, that dog. Uy, at least kubyat tayo, no? Ibabaloan. Di ba ako tao na rin Wow! Yummy. Hi, that's bad. That's bad, ano mo? That's true. Ayun na ako gusto ko. Ayun mo ito. Pakikita ko na. Baka ganyan yung hayop sa sakit. Uy, na-sensitive boy. Uy. Oo, wala. Ano niyo yung Oo. Para ko. panggigigan? Sure daw, Brando. No! Ayaw, nila pa ko. Halo, Ay, ako hindi. pa. Ito. Ito na boy yung boy. Yung sa inyo, yung sa inyo. Ulit sa sorry ko ba? Wait, lalo yung bigan, ito bigarias. Kuyaw ako! Bilo wala sa pagkakas mo ba yang pante? Diba? Nakasap mo ba? Diba? Oo. Mateo. Ako yung sigaw mo. Hi! Hi! Yeah. Uy, suyok pa na dito. Ako na Kami na pala pa. Gusto na kayo, gigigaw. Hindi ka muna pa yun. Inababo din. Ano ba nagkakagawa nila? Ina na ha? Sila din. Bigla ko nakatukaw. Hindi. Wala. Wala yan. May mangin. Huwag yan ha. Ano ba? Oh. Hello!
Ikaw siya. Saya kayo. Ayan. Ayoko. Hindi niyo mga limuto lang kung ano. Bakit yan? Bayad na. Sana. Ba't mo kanila kami po? Nagkawatan ka ka. Lawa isip pa mo yun. Wala ko pingin. Itik, ay ito. Wala sila. Para na bang ano? Inauna ko yan. Tiya mo sa Baking. ano mo? Abot agad ko pa sa mga ayok. Andito. Wala sa video ba? Ako na naman. Dati, yan natin si kakakasel ko. Binubusi ko ba? Hindi ako mo. Dati, ano? Pero hindi ka natin. Ako, wala. Bibigyan ako. Dati ako. Ano gusto niyo? Water. Hindi ka man ang taker. Ako taker. Ngayon na yun. Bang! Gala tulog! Alis, kita na yun ang pagkitagal. Ito, Roy. Really, so. Mike Brown. Oh, yun ka out doon. Teka, magtatakam dito. Sabi na kami dito dumugon. Turn mo ba? May katalgay ko dahil kayo pero ano? Kada? Ay, wala. Uyaw ako. Uyaw ako. Uyaw ako. Uyaw ako. Nagsuko yung Sila pang si Pado para Yes. Okay. Nagbaga. Wala, di na. Magka-joke, may problema kayo. iba siya problema. Ah, Seko na dati nagkakaroon ngayon sa iyo. Ay, pala na meron. ate mo ako di pula, tignan na si Jo. Sana all. Yayakapin. Ili! Long sisig sa mga. Napatay na po ako. Ano kayo ito? Sa may crop. Ito na. Ano kayo? Ah! Happy ka? Utang Ay, so, ay, may crop.
have Robux, you know. Iyo, dapat lagyan ng yung chong-chong. Chong-chong. Ay, sa pangalan na. Teka, gusto, sagot mo pa. Ah! Holy shit! Saraksakan o saraksakan. Saraksakan na. Sige, apil ako kay ano, kay Jan Ray. Ay, sarak, sige. Ay, kay Dinding. Dali ko, hindi. Ako yung salita to. Ay, manay. Huwag ka nang magsalita. Yun o. Ito mga buhay. Piliin mo sa mga yoga. Ginakaw ko. Ano sa ito? Yummy. Lumot. Hindi ka pa rin daw para naman niya ba? Pero bakit? naman. Ito! Aroy! Silipin mo! Sino? Kaya ko lang dito. Joy ka na di video. Ilagiro. Pinimikitay mo. Really, yun. Dali na to. Wow! Mortal. Yakin na yun. Yung oras ba? Gari ka lang ka. Sila yung sa kanya. Oo, ano? Yung nakatakbo! Shoot! Ano, pilikan niya no. Ano ba dyan may tubo? Kasi umayawa ka ganito. Pili tayo. Ay, no, nag-Felix White, hindi na nadadagilid daw. Nakaunan mo yan. Akay mo. Huwag ka nagtatouch mo. Kumatay yan. Yawa ka doon. Yawa ka yan.
Ano, Pero may quick. Ay, Charles, may quick. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000 plus. Root, Canal City. Canal, Ang ito pa. Dahil pag Canal, dumoto. siya. Pare in the sky, kulay po na ibigay. Jo, pwede siya mo, Jo. Pag ako na, Alam tayo po. Oh, hindi mo din may maulo ka ni Kuya. Hindi makakain ko. Sabi na ko. Sabi ka rin. Ako lang, ako ka rin naman. wala ko lamang ang aking karta, di pa ko pa. Baybayaan na gano'ng Beauty ka ngayon. sakto sa kabao. Marami ka daw patay dali. Oh! One is KK. Hindi mo naman kaya ako dua. Sabi ko lang talaga sa dua. I think, yan na siya nakakan. I think, or no one if you want to dua. No. B, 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 A, A, B, A, A, Y. Y. Next, Hindi daw ang ano, pili. Pili daw po. Ay, lalo yung kumaya kaya sa hindi. Bakit ka naman eh? Wala pa sila. So, tigli. Gana. Easy lang naman. Easy. Ngayon, Racha Juyo. ay, Dulog. Jo, ura na your dog. Bisa sijil ilan din ulit ko. Dila man, basta ka Kung di mo ako mag-aay, Jo, recommend mo video. Kumano. At ito ulit ko na ay tapik isa mo. Ano? Ano ba ta? Ano ba?
Inyo, mga legendaryo, plan. Kalabanan ko lang ang inyo. Yan, ikaw dyan. Kapso, yan, duro mo ba? Julio. Puluhan na po ko dahil eh. Ikaw na rin, di ba? Daw. Piano ko na. Hanggang height ng katapusan. Really? Just kalma na lang. Yun siya na gabi. Lalaki. Pinatak naman na. Dahil, yan di ko. Dahil maaari ko karoon tayo ng video. Video. Tapos nakaroon So ano ba? Wala ko. Yun eh, sabi ko. Tapos pag na ano na, wala ako. Look. Sabi diyan kay Lenny, granite tanga. Really, that dog. Nakalogan yung Ako, At least. Oh, kukulina ba din ano, hindi, ano, may, wala ko ng problema mo nga, binalipalbuan eh, ano. Bata. sabi ko, wala mo, no? Kasi yung maling kong parang pinakailan Ano ako? Diba? yung maling kong Pero yung pinakailan kay ko na nag-ching di set gun. Set gun ako do. Madada ko. Hindi ako nakamat. Hindi naman. dahil may pulsa hindi talagang sa ano may space. Ina. Like your right man. May right man panit. Kung kailangan ng gamot, pag-iyamot ka na. pagbabatang kasi ko hanggang nagsusot ka mo yung Alin pa doon? Doon. Ayaw. Ay, then power. Wala ko nang dahil na Baka. At kung suwa. Kaya mo tama. Ilan ka ng Lucas 6 Take your right hand. Kung kailangan ng gamot, huwag mag-iyak. Sabihin ko na pa ako, my right hand panito. Jay, wala. Isay. Ko, man, ko, Tapos sa bayan. Yung kailangan ito, ito. Doon yun. Bawal at ako for sabi. Ulo ko na yun. Nay ko pati. Pati. Taga mo ano na taga. May paroon, karat-karat kita, may trako. Umuot din kami. Yan ang bawal na mag-start na naman. Pero
mo. Ay, nakapogi tayo sa mundulo. Kung wala manginig. Kailan mo kayo na eh. Kaya ako kami pala ito. Moro kang iba o. Namo na ako. Okay. Next. Palimat ako ha. Dali na to. Wali ba't ako ay? Sino ka? Yo. Oh, kita na natin ito. Sakyan. Guys, nasa tray, open man. Pang ano na, pang... Malimat man. Ato sa tray. Malimat Open man. man. Malimat man. Really, bro. Ano? Nandiyo ito ka. Bruno, kumupit. Wala ka sa ako. Look. Oh, Okay, ha? Dali mo na kayo. Sino na daw na ka? Oh, hello. Wala ka ako kay Jan. Okay na, iba na siya. Oy, shit! Oy, shit! Malabog sa ng kamera. Senator. Oy, shit! Oy, shit, Maray. Pwede ka jump out. Ay. Jawa. Jawa. Gana na, gana. Tapos pogi. All day may nagpal ko rin ng super kada. Ako, Da. Masiit ka na kayo licking? Gada na na duwaw, gada na ni duwaw, gada na may ni ito duwaw. pag-retrieve ng duyo. Wala ti gamit ko. Oo, gawin na sa nais. Abot ka, hindi man. Wala na, Oh my God, this is the one that your ulo. Because talbo ang kalbo. Oh, pwede. Puro hindi. At pogi. No. Dugo ako sa ganyan. Ilang pang pangalan ko lang. Hindi mo kayo kinikan ka doy. Hindi
Mike. Thank you for join. Thank you for join. Yeah, yeah, yeah. Ingat ka. When I wake up in the morning, when I wake up in the morning, ang liog mo, kirinig na. Wala naman mo raw, wala nakawato. Oh my God! Ikaw nga kita. Dahil ano yung ginagawa dahil? Ako na, hindi. Ay, Odi. Kulay blue. Ay, bakit ito gamitin na ako? Alam nga, hindi ka muna. Ba't ka pa to? Kapitol. Balik mo na ako. Ikaw na ayok ka. Pagiging dinarayo. Hindi ka sana nakakailin ka. Kapag ka mo, Oh my God. So, color. Right now. Ay, jadi kurang, kita udah ngomong mo. Wala ka, kakabay ako. Ang giveaway ko nila. Yun. Abot. Dam-dam naman, bigla sinasabi. Diyan mo na ina. Wala kasi. Yes, sabi ko. Naku na ito, hindi ko. Huwag mo, hindi ako. Hindi ka ka. Pwede sa pag-out, hindi ano. Hindi ka pinaka. Dali ang paligili. Ang iba. Gino pa. Ang dami nila. Mabawa break. Ating toong. Boy. Arang kaya isang tagyong pulang mo sa muyo. Ano pa ang apple? Kasi, Hindi na. Si Josie dong dati. Yun. Oh, tinapil kita nga.
Kunyari ka ng pare. Uy! Kapira na. Kapira na. Yung moral Angelo. Beautiful day. Wow. Uy, sa kuya natin to! Sa kuya nag-gift yun. Kaya kayo, hanapin mo kung ano yung try mo. Guys, Joke.
Lord ay paraw. Duruwa kita, duruwa. Meron. God, give the thanks. Duruwa, no? Super ano, medyo na na todo. Wala man sa Facebook mo. Ay, ko nila naman ako na tulong. Sublak, tu dia orang gordan. Lu dia orang main, lu dia orang. Hindi ka nagkaganan, ha? Ako na naging gana ito. Uy, medyo na mag-pulso ay bigla. Magbigyan ko. May kabibigyan namin. Limang kamar. Lemon. Iba ko na nahirap na sa akin. Ay. Oo, wala akong tinabang. Kasi wala akong pagkakala. Ginawa ko na ito. Bakul na yung lapira. Wala sa kaya sinulog ko sa YouTube. Ako na lang video lang. Ay, Isip ka, Jo, ali dyan. Ako naman. ganun mo, Jo. Huwag ka na kanyo. Tapos pa. Oh! Oh! Bakit? Isang buhay na. Padaw. Thank you. Thank you.
beautiful day. It's a beautiful day. Dali, kalawid-lawid kang pangarap. Wow! Makakaawa. Malas ka doon. Kalawid-lawid kang pangarap. Mata 6 wins ko nung night. Wala na gira, ilingkid na, madali. Nakani nga, balik ka pa ng biting. At yung pubi mo. Yun na, palit na. Upayra mo, ang kundo, yan ang putak ng isa. Kawan na yawa, kama. Ikaw, bak mo din. Kama. Tama din mo. Kama, yawa. Ay, ang kamok-kamok. Hindi. Ang kamok ba kilala? Nagaling ka pa talo. And a beautiful sunshine. Thank you for rain. Ano? Ano naman yan, oh? Thank you for joy. Ayun pa yung Wiki. Hindi ko na, Igo. Natanda. Alat na, malit ako na ako. Ngayon, ay, charot ka na, nagtatarn. Ngayon, sumatgana na. Ang kabutaw, butor na harap na ako ng isang ano. Really? Ano, charot ka na, nagtatarn? Frequent alarm. Mahal siya. Ayun yung... Hindi mo. Sulat in the yan. Nakakalaw siya, di ba? Yung physical. Sige pa. Dahil mo mahalo nga eh. Ayaw call. Basta pakto. You know, I love chicken nuggets. No, I don't know you look chicken. Charot ka na, nagtatarn? Yes. Ang pogi ka. Ito, nakarot-tarot. Tama na. Alay. Tama na yung... Bakit sila to? Out ang ako by Terry. Sabi naman. Nakatanda. Ano sa pasabliyo? Thank you for Thank you for rain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Katangan eh. Leko yan mo. Beautiful Jo, ako din, Jo. Thank you for Ako na, Jo. It's a beautiful day. What it? Ganun na ginaw. Gusto na kayo. Yay. Magkatin ka mo. Okay. Right leg. May naka-right leg ka sa Auto-click din eh. Medyo limit. Barangaw. Yeah. Ay, nakakapapay sa nyo. Boom! Lahat! Boom, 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 boom. Ikaw na kalibayan do. Tawag ka sa natin ko. Luwas ka dyan! Luwas ka dyan! Uy! Ang kayo magpabangat ka dito ha? Really, your dog? Ano yun? Wasi ko itong nagpapalubat. No. Wasi ka Wala ka nagubutan ka, walang ganon. Bubuang nga yun. Ay, shotgun ano kaya mo? Shotgun hair shot.
Dapat na tayo. Sito di ako doon. Gagawin ko mo pangalan mo. Nakagugot ka, maro ka. Tentang na ito. Kami nandito. Di ba na umayo? Okay. Ay. Nagsyabusi ko to. Really, you're so. Nada ko pang pulis. Masama niya. Oh, kontik na ako doon ah. Mayip ka. Go! Ayaw mo din. Walang ganon. Ganun ang kapugi. Alam mo yun? Ang kapugian, dahil pinada ko lang maral. Tawa sa buhay. Putak ng ayos ka. Ay, nandun ko. Ang nanigdiyo. Oh shit, oh shit. Ano? Ay, yan ang tulong ng klase ko. Yo, Ay, nasasay. yan ba yan? Ay, ang patay. Baka gunod yan. Baka di na kayo yun. Kahit magtulong-tulong ka kayo. Magtulong ko kayo lahat. Yo, mabuhay sa buhay. Oh, puti. Ganun ako kalakas mong blind. You know, I love chicken nuggets. Dito, mama. Uy, Ay, putang ina mo. Marawat, Jis. Jis na tanabuhan. Ang shotgun ko makatulong talagang maray na maray. Shotgun mo? mga ano din mo kayo? Baby, I'm alright. Luluwas na niyo kayo. Kaya mo, dali na. Kumatang na lang ang oras na yun. Kaya mo daw. Basta ba yan ka? Ay, magbibig ka? Parang natin babay ko. Hindi no, sige. Sige, ngitaw ko. Sila mo. Yasin ko. Ito may paslit pa na yun. Yan to. Jamuan. Okay ba? Bibig. Really? Ipatuloy ko lang. Nagpabayad siya na. Mauli na po, tapos mag-cellphone na. Nakadrugs ka kayo. Naling mo! Naling mo! Nagpungot ka po! Drugs daw ba? Di kang nakadrugs. Nakatarap ka na mo sa kuya nga dati. Ano mo? Nakatarap ka nga ito. Nakatarap daw. Ay! Ayo? Dulit kaya kayo. Beautiful life. Beautiful day. Beautiful eye. Itindak mo nga. Ito lang ay. Ano ka diyan? Pagkatala ko nga sa'yo. Ibabalik ko siya yun. Wala si Trapon. For what? Hindi ko alam sa akin ng pangalan. For white. Wait, na white pa? Ano? Good. Beautiful eyes. Beautiful day. Happy birthday.
Happy birthday. From Manatog. Ayan. Yo. Oh. Nahid, Lloyd. Pwede nahid sa atin. Oy, Jack! Sa'yo na lang ba ninyo? Jack! Banda pa din. Oh. Nakulong ko kayo. Yo, ayan ang password. Anong Joel? Natamikit ka naman. Paralo ko tika. Natamikit ka naman. Password ano? Ano ito? Lord? 50 stroke ay 50 ano ba dito? 54. Beautiful day. Beautiful day. Beautiful day. Ikot tayo mali, pero kasi patayin. Buena, bede, bode, bong. Di, bode, bong. Hoy, gano'n naman to. Dahil pag na natin na. Ano ka wa? Anong mo yung mga ka? Anong mga ka? Ay, Ano na ako? beautiful day. Karin, to, ato ni namak na yung kidam. Ang Lord. Yan. What's the bird? 45 bago. Password nga nanay ito password. Good, B5. 45. Ano password? 56. Kami doon. Ako. Si Joey. Mga ka Joel. Boom! Hey! Game. Tama naman sa game. Ang hirap swimming. Ang bakal. Hindi na gano'n. Kung yung nakita, babayo na rin. Sabi na, nakasigamit ko lang. Girl, na pala. Ano naman po ito? Ayan mo, ano ka? Ano ko ba? Ano ka talaga pa ako nakakagilip eh. Tingnan, hindi ka natrato ko sa sniper. Ay, ito pa na. Dami. Yung po dyan man sa nakaya ko yan, namura ko na naman. Sa gilid ng hapon, ang kapo. Born kasi sa kanto. Ay, Kaya ang kanto. Malalaman na rin totoo. Kadapat siya. Ano, Ben? Kapando ulo. Sabi, ulo. Ulo ko nila ako. Naon na ako si Tangay. Amar. Uy, gilid yan, Diyos. Ton, sino ba Ton? Eh, maluwas. Ano, Joel? Ito, tani ito. Pero baga, nakuha nitong ano. Hindi.
shabu. Binabawal. Shabu. Sabi na naman, hindi ba laki ni Shabu? Uroy! Buhaya. Siguro kayo. Yan na. Nag-50, diba? Kasi na yung 50. Igusto na nyo! Woo! Una, ano ito? Huli ako dun. Puta na ito, Joey! Ito to, may bundok mga to. Duro bundok mo ito. Duro dugli kabate. Sarap-parog kayo. Ano? Asay! Pagkita! Kabaw! Wala akong pagkita. Wala na nakakit. Katungayo. Yun, ilang ba kayo kayo? Kami daw yun. Yung ano ito, Jo, natabo ko dito. Binabawal na gamot. Gamot mo. Iskila ka mo. Gamot. Doon sa baba. Doon. Ang binabawal na gamot. Wow! Wow! Binabawal na gamot. Wala ka sa gagandahan niyo dito. Ano ito to? Isin mo na ako, Jo. Ito pa na lang ako kukuhin ng ako ng koleksyon. July ako. Ito. Ako si, Paano? Ano tayo? Wow! Kaya ko. Sa buhay ko. Ano pala na ako nakain? Layan. Una ko magain. Jay ako. Ay, bahay ka? Jay, you're until. Ay, ito, lunok mo ito. Ito na yung pangalan. Ay, ba't bakit? Sabi na. Hello, ba yan? Hello, ba yan? Malayo, Lul! Pala! Subitin na pala. May ba't na paano? Ano ka na? Pero miniribate. Nasaban. Ay. Nasaban. Show! Kita ko ka daw. May may chocolate. Iba ka daw. May buwan na ngayon. Mabalik na sana ako takay. Pagbalik, yun ako nakauwi. Ako nga na tawag ka. Matibig ka no. Sa kagluwa. Ayun. Mas may nabili niyo. Masiwa sa puhan. Ang ano? Ako na yung may mga kulit na to. Uy! Ang tatay. Parehas ba wa? Wala ka, man. Uy! Uy! Bankrupt! Kaya yun. Ako man, dito. Ano? Video ang natin. Nagsidik. Nice one! Nice one! Nice one! Oo nga rin. Picture ka. Uy! Picture ka ni ano? Turakin ka. Aso na. Pero kasi to, Nag-post si ano? ako na to. Ikaw ka na lang post. Picture mo.
mo? Aray, yun yung sinabot. Picture niya nga dali. Picture niya nga dito. Nalika mo kay to, nalika kay to, nalika kay to. Nalika ka sa video. Baka ang picture ka yan. Nagsisingil na ama yun. Ako ba? Pangbuta ka niya nga yun. Ang bago kaya na eh. Yun na pala. Isisig. Aray ko. Isisig. Ano na, Joey? Ako pa o. Hindi ko yun. Ikaw. Wala ka no. Ang bugmo ko yun. Ang bugmo ko. Click na sa na-click. Eh, ma, baka. Ayun. Pares ang buhay, ano? Pigilan ko ang kasuwa. Hindi mo Kasi ito nagagamit lang. Kinakaw dyan ako. Talag. Pang ano? Pang forest. Mura pang ax. Yan na dragon. Galudong makawat ko. Lumawat. Makawat ko. Ayun. Sa baba. Gadang. Gadang. Karibing gadang. Yo. Tatibay na ang kalang di. Uy, beneran. Morag talaga ang pampayo. Pero di ka awit yung mag-run yun. Yo, nainap na. Meron na. Oo. Click mo. Pag-click yun tapos ano naman. Oo, sunod yan. Anong nangarin ay mga Ulit ko na ayos ko. Nandiyan daw ko laray-click. Laray-click. Para ano. Yan. Oo, nag-agam na. Ay, ayos pa. Nag-agam ka na. Sorry. Ano yan? Dito. Picture nga niyo. Mano, nag-andar na ko to. Uy! O yan ano. Tagadan mo pa ako po. Inom ha? Wala nga, kapatid. So, baby. Ano yan? Ansam. Bilang mo na bawat. Huwag ka naman kami dyan ng anak. Kami na rin ito. Gaes. Atong-atong. Bakit? Ay, so, gawin sa Wala na Diyos, sasabi mo Diyos. Di mga ayos, papangit ko lang ang medyo. Uy, wala ako, wala. Malibig yun. Tapos sumatarang ka mo. Ano yun? Oo, agad na lang ka. Ano? Natag ka ba tayo? Halbon. Ano ito kay Mary Jill Polar? Really your dog? Yes, my face is really. Ano? Ayun na. Mora na pa, mora na pa. Sabi ni Nicola, wala pa kinakot na ano video ang tawag. Tulog lang. Tulog. Ito po ito. Ano? Nangayin ba dito? Mag-click ako sabi, baka malano. Luto ko sa labas. Really? Parang tapos. No, sorry. Ano ba yung ano ka man? Bayo, click sa bayo.
Murag hindi sa payo, igara yan. Oh, Ano? Nagdugo na? Nagdugo na kayo. Ano ba ito? Nagdugo ka na kayo. Magkakaw na ito sa payo. Nangayo, ano na sa bayo? Alas na nga yun ba? Nagdugo na. Nagdugo ba sa bayo? Ninawan din. Kasi mapakita na di ka mo Bumakal ka pa, di ka sa pixel dito. Ano ba kaya mo? Really, no? Panitan sa payo. Ate Vincent, si ano? Joey ko na natutunaw. Ako tambungaw. Pinasulitan si Chase. Naman, pwede sila sila magkaya ka. Lemon, lemon. Online ko kasi siya. Ano tayo ka magtatram na ibas ka? Wala nga na cake ka. Really? Yung pagkagulo kaya. Ingat pala. Ikaw na labot Trek. Ikaw na sa kuya Trek. Talo. Kung kailangan na ako ano? Pangapot. Kung abot ako. Bali na nga magkasi ano. Hindi lang ako. Tulo na ako. Demas, ay nagaling ako siya siya punta. Yun na, Pag-lima ako tatay. Pangapat ka. Kita na lang ako. Ang pila ka nga ni. Pangapat nga. Ako na mapatalo. Uy! Lumabas na nga yun! Nakakay pa patuloy ko nga yan. Ilan eh. Napapagana na sa ipon. Makaano ka na? Sarap na ipon ko. Lemon. Hindi makasunod ako. Yeah, Gloria. Nadam na ito. Nagkaroon. Yo. Kapan na Trek. Hindi na makaot na katong. Kailan ka ba? Sino ko dobo? Hindi mo pala. Ilikon mo, 1,000 lang natin. Gili pa wala. Puta ka pa. Ano ko? Ano? Luyo ko.
Yawa ka doon! Ano, nawala na yun. Kita naman na. Kita na naman yun. Putok pa na. Hindi pa nagsalo. Ano, okay na daw. Don, pinon mo na ka na dyan. Ako, saan? Patrol. Yung turno ko na. Ako, sa ball! Lalo na kasi yung ito. Okay na ka na, Pinay. Sakay ka na na. Sinasabi yan. Ano ba ito ano? Ano naman ko, hindi ko ito ano? Sasabi. Ay, harap ko. Saka naman tulog pa. Dito nga yung agawa. Saka ko sa labo, may tingnan Joey! Dapat, puro sa siya na Jo. Kita mga panunjo. Opo sa oras. It's more than the base in the sky, cake, everything is say goodbye. Wait. Alatan medyo. Medyo, tayo ka medyo mag-rush. Yo! Aturak na yung pa-Joey doon na. Yan, daw. 4, 3, 2, 1, and... Kiwi. Ako ito, tigilin dito. Wala na. Kumbus oras ko. Kumbus oras, dalag-dalag. Bulaga! Kaya pagbuli ako yan, mama. Bula ako ni mama mo! Ako kaya duwa yun. Sige nga, Jo. Ganun ba yun? Kasi ako marang sa ano. Nakakakaon. Puta kayo,
ning ano agad. Eh ano tutulong sa dahil naman kapula una pati. Dito pa doon yung nabubusit ako. Mga kasur ko di mga in. Nandua ka ba? Kadua ang mag-out. Buwa ka. Sige na lang tayo. Nag-keyboard na yun. Yan, na-action. Nice. Sleeping. Ano ko word of word si Mota? Hindi ko kumata ako. Siya na nga, baka maging pa siya eh. Ano ba ang gawin sa yan? Ano ba ito gawin sa Dahil na Hey, hey! Now, Ano ko kasi bubu. Nakatadyan ka man. Ulo sa taon. Baba ka nga, kami bababa ka ni kami nga. Sige, oo. Kape ka ba? Ano na yan, John? Ang galing mo. Ang galing niya lubog. Uy! Dahil pa idol! Photograph! Dahil pa! Wala rin. Nagsulo sa Rosinda. Nakabong na daw. Dami ko ito. Kaya ka nila mo lang. Kabagin. lagay mo lang dyan, may papakita. Tama-tama sila. Bye-bye, tadapon. Alam mo.
Thank you. Baby. Ano sa Mami, Sabi naman siya, sinuguratin ko. Yan, nakuya ko ka na. Nakarang naman yung, baka yung kayo mo na. Maganda na po. Certificate na siya. Tabasin mo mo papapasok. Ano ba? Dahil ito ang pinanalaga. Gawin mo na sa ako. Sakot! May skip yung video. Wala mo, video pa. Ito ba? Pwede, doy. Bakit ba? Ano na lang? Bakit na kasi? Sa kuya, alam tayo mo na. Sabi ko dyan mo na ulit ka nga mag-dim. Ano yun? Ada ka rin, Ben. Nakabang gusto mo. Asawa na na. Yun, di kayo tayo. Kasi dahil yan, pinakamali ng Hindi yung doon. Tangan ko. Aday ko yung picture. Uroy! Talagang Diba yung mga yun? Dan kagiringay ka ito. Oo, ito natin. Dugaan. So, dugo na nga na yun. May tidak naman eh. Dugo pa din yun. Ito masarap eh. Ikan ba? Hindi, sagot. Makaulo. Sagot. Ikan na. Uy. Uy! Uy! Bakit mo nga dyan? Revenge! I see ya, man. Pwede, si George na May ano dyan, may natawag dyan. Mga nadama. Beto nag-asaya. Wait, may sentilan na sila ang ulo. Lord mo to? Uy! Kung sabi ko rin, matapanis ka po na kayo. Ito lang, malapot mo nga ito. Pakasada, lupot. Ang baka ba rin? Ano pa kung may nagpamungin na natin? Ginagawa ko ba ako? Ginagawa ko. Musik, ala na. Uy! Musik. Bigyan piso nga.
Okay, natagdag ako doon kay ulit na. Lo, no. Hindi ko na anong natay siya. Yo! Uy, mahal ko kayo. Ining-grab. Ining-grab. Iya po naman ba di binigyan na din ako. Sabay. Ano po? Wala na ako napuspunta. Ikaw ba? Hindi ako nag-ano. Nilip ko ba? Wala man. Hindi pa siya sabihin sa amin ko. Yung wala dito sa ano? Huli sa sa album mo? Sa picture mo? Para. Bukas na ng radyo. Pinatikid. Mo kung pinatikid. Ano pa na? Kumantay ako. Ano yun? Kamay ka ba? Ben, abong speak. Abong dami. May lugar. May lugar. Ito ba? Mabalik ako upo. Ako na pool. Pool! Nakatrikit na. Ay, ko! Ay, natiligin lang din. Sabi ka, Dad. Wala ba? Wala ako nagtitigoy ka na gato. Hindi ka naging. Ano na gusto terus? Oo, puto talaga di mo yung ka. Ito na ako doon. Namara ka po. Maker. Okay. Oo. Magaganda na pala. Eh. Boston. Bakit? Tulad mo, Trey. Mga Trey na. Tira. Pasok pa po ka na. Saan ko na Trey na? Ito na, ito. Hindi mo yan ako. Tama mo na. Huwag mo nag-VIP. Alik ko. Pakaya ko. Dad, baka lang meron ka ba doon? Ako, mga wala pera ha. Adi, ka to ano ko? Bata ko. Ang gawin. Dad! Basta mo nila. Ano ba to po? Lumiyaw sa kaudya ko to. Anong bultak ko? Wala akong nanood.
Kinakikita. Hindi ko. Kinakikita. Ako na lang ako yung pool. Ako na makakain ako doon. Ang liya po, torong kakaliya. Ano ba? Gumaan ako ba dahil? Hindi ako na, siya na ba ito kanon? Pinakiraan na yan. Ay, Steve! Steve! Yung natin yung pagpasilong ba? Ma'am. Training? No, not na. Hindi ko din, lumada din, lumada. Pag di ako na bagatara na eh. Pag nga niya, duwang block. Ang pera ka, Benry. Bakit ganyan? What? Ano ang sipul ko dito? Skirt. Rumours na ako dito. Alas 6 pa sa degree. Ay, gumis ka. Pabul! Ay, makamilo ko. Ay, ko pa kantil. Ay, wala ko to. Pero sa kuya, ano? Anong gumodo? Ito kaya nabulan. Naman? Ay, bako. Dito. Nakawin mo to? Ha? Wala ba? Wala. Completo, buka cross, tumera sa tres. Uy, punapak ko na. Bako dito. Ako ka nga na-port na sila. Hello? Pinatch ko sana. Parang ano tao dito? Dito. Yung sticker, pati kalaban niya. Check box. Check box. Ay, di mo madaog.
Binorit ko sila na ako. Binorit ko sila. Torn, binorit ko ng torn. Torn, torn. Mga ano ko now. Kung mo, wala. Sino mo may gusto kay kung now? May gusto doon na si ano, si An. Nagtitinan kong palok ka. Ibo na. Ibo na. Potro. Potro. You win. Nagtitingan na ayos. Hindi, may mabuti na wala. Kaya nga. Awal ka lang. Kasi yun na yung nalagis mo. Di ba bistado? Di bistado mo na di? Iyo. Kalihan. Ano ni? Medyo kinalso. Ano ang Putang na ko ba? Ano? There are. Where are? Shipyard. Ano? Bantayan mo. Sige ka na naman. Sige ka na. Mga Lord. Papalayan mga Lino! Sabi na. Oh, pwede. Kailangan na na. Tawag din ah. Ako na mag-block ko sa delete ko po. Mga fan. Pumunta ko ba? Pumunta. Andiyan ang tinlog. Ito, nagtarap. Ito, basta nailing ko po. Nailing ko po. Ano ba ka? Nailing ko din doon. Nagtarang ka pa nga. Ano sa job? Sumana po. Dinilit mo na ka na. Dinilit mo na. Yun, ito yun. Dinilit mo. Nailing ko. Wala naman Send yan. load. Diyan lang ka nang kapal nila. Sabi niya, send load. Ano ba? Sige po, sabi niya. Ano, sabi niya po, sige po. Ha? Sabi, ano, send load. Wala, pinawala ng gusto. YouTube lang cellphone mo. Dahil dito sa bukid. Ibon, may pwede sa tuloy. Magdara, magdara. Ako, magdara. Ako, nagsakat ako. Ano,
minahulog kwarta. Tuloy na kwarta, ano? Ito to. Mukha niyan sa ano? 20K? 200 tulong zero. Ano dyan na tulong zero? 200? 3 points, ano? 200K. Yaman. Dahil nakaka-risk ako. Ayun. Nakutin ko ka ito pa to. Ano to? Sumatinay. Ay! Ano tayo na dito? Tiganap na ngayong araw. Ha? At duk. Shoot. Hindi ka ano? Natrado. Ano? Magpinsin ko. Alam mo yun ang gagano kayo na yun, gusto ko lang yung Naruto. Yun ang gagano. Yung mga pwede mo yung labos. Ikaw mo. Awa na daw kay Laro. Ikaw mo pa Gusto nga nagsala. rin tigil yung daw. Pero pinagsalang sudo ang Hindi nga masawa. ako. Ito sa gisa nila ako kasi yun ako. Ay, tsara yan o. Ha? Ano gusto na yung Pag kunyari, nag-upload siya, di ba medyo nakakulog ka? Bukang ka, ito. Ay, mo na mag-ano. Di ba una ko sira? Ako sira. pero mas mausod siya ano? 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 Si Mina to, ay si ano? Linis, Muro ano? to. Para ba sa dyan, oh? Linis, ano ka linis? Parang, Mina to, sarap. John, kunyari John, mag-araglas. Ito. Ano ito? Ay, pipinila. Ang galing ka nila dahil tinulog si dito. Tapos na kung masugatan. Ano? Ano sa... Tinatawag, tinatawag. So, ano, di ba naman ako? Hindi natitiwo. Tititingnan ko. Ang pag niya. Uy. Uy. Sarap na si mama. Labos! Tawag na ako. Oo. Ano to na ako? Pinatitibo mo at pinakakalbo. Mabutunay. Lakaro dyan. Kapot ako kanayo. Panganaw. Panganaw ko. Sabi ko sa tunay, mabutunay. Mabutunay ng tao. Basta na kanayot ko. Labos. May nainat mo din mo ba? Nabugon? Nakayos ka na, nakayos ka na. Nakayos ka na mo ba? Huwag mo na pa si Walo. Ha? Ano pa si Walo?
Korean, wala ko yan. Ano? Parang tumawag. Ay, paano na dito? Bahan mo ng singko? Singko, ano ba? Meron siya ba? Ay, sa dasya. Yan, makaw ka. Bakit na malaka mabuha kay Kuhay? Siya na may iwas na tapo. Yan, ay, Wala ko lang nga ako sa kapila. Yan, pag siya pa. Pag nagabot dito, hindi ko nang pagkawan. Pagkala piso. Ako. Ako na mga pindoy. Wala, kapag may nagot na, magkadip, ano. Yak mo pa. Yes, hindi. Ano piso? Lapil mo. Dinuman mo nga si Paul, Ali. Wala si Pala. Hindi mo gano'n. Ako lang natin ako si Paul. Pero ganun, ano na? Salang daw ang pwede. Bring me. Salang pula. Bring me na buong. Bring me buong. Hindi. Bring me. Pangalan Cindy. Cindy. Umuwi ano. Yes. Magbulta ka din. Ano, marugo ka. Kata ka daw. Yan. Ano ginawa kayo na? Cheers. Kuha ka na. Si mga wat. Yan doon. Si Paul Andre. Paul, kumakawat na. Pero nga, ah. Siya ko lang itis ka, Paul. Kasi pa saan? Wala gano'n. Ako lang. Paul, ka na patuloy na. At dati. Ano? Sarap na. Ang ganda ako. Upin ka po. At dati, ano naman? Ano? At adik din. Jo. Sapon ka, be. Alam, cara mo matali. Kung tuwa ko sulo, magkala ka nito. Open ako. One. Bayagan mo na lang yung dito mo na. Open lang ako. Ako gulagit sila ako. Lamang nakakapagpagyan ko sa inyo. Iba mo. Wala. Iba. Kayo. Sa G, ang pangalan. Oh, ikaw na yun. Sunod ako. Binayaran niya kaya sa auto. Scores.
Basta na to pa, ano, nagiraw kayo na naman ako naraw. Oh, ano? Yung marka ka dyan kuliya, wala ka. Ina ko nga yung photo ito kayong po. Nasinip ini. Ayos ka mo. Ako lang digdingay ka mo, Jay. Puta mga ayos din eh. Karoon ka lang kung mga ganyan, Jay. Ha? Uy! Ayos ka. Oh. Wala digdingay ka, Jay. Bakit mga doktor? Pero matag-try ka lang mo. Wala ka magpadya. Pinalitan ko na. Ay. Pwede. Suspended sa May misa maganda agamandaan. Makuranong ba't talaga? Ano yun? Ay, nakilan dyan. Bilis sumakot. Hindi ang magkano. Dito na. Pag nagparaora na aga. Gusto ko mag-background. Ano yan? Sino? Romano. Romano. Ano natigil mo dyan? Ayun. Atak dito. Ako siya, pre. Parang pre ko siya. Sabi mo. Picture na nito. Ano siya, pre? Hindi na kanya rin. Nakumpara, hindi ko malalagay na dyan. Nilusog ka man. Meron? Uy, ikaw na to. Wala na sa'yo. Ano ko? Ano ito ba? Ito ba? Pinagaling tayo. Ako lang ang Rusya, 1v1. Sorry na dan. Araw, ayun ka. May mauling mga sipat na dito. Ano po? Hello? I don't care because I don't care. Sarap mo di gilog ko. Ay, paano dito dan? Turun ka ba, Lord? Anong turn? Nakadaan. Ay, balik. Ano? Kasi yung hindi magana. Ang gana ko sa subang Tumibig sa kaya do. Ready siya. Ready na siya. Aki kami doon din na. Ay, galumat niya. Tuloy. Bakaw na. Wala na po tayo na. Kumada yan. Ito ulit yan doon. Alam ko ba? Oo. Itas lang.
Lubur kaya bangat ang dami. Ha? Lubur. Sige na. Ano yung ginukso? Grabe yan, look. Ha? Grabe yan, look. Para maramitan. Ikaw maglukso. Ako ay. Lupa mo dalawa. Ikaw di ba? Nakatubo na yung pula. Yung ano. Sila pa! Ataw ka. What to size? Ito ka dito. Sabi, parang wala na naman na radyo. Punta ka din dun pa. O yan o! Woo! Ano ba na to? At nadalaman to. Lugi kayo. Wala ako na din yun. Ako gulot. Eh, tira nga talaga. Lemon. Sabi, So, ano yung takot ka naman po ito ko? wala ko di mo na ako mamasin doon. Thank you, right? Tuwas! Tuwas! Ito mo, ito. Ano pa, ano? Yan! Ya, ya. Sabi na kami. Ayun, dalawa. Puputin ko lang. Bayaran ko. Paralan on. Paralan na si Diyos. Paralan on. Sabi niya. Wow. Alas pa yan si Grace. Alas pa ba yun? Ito, dinay! Ano gusto ko ito? Di ba gusto ko sa pinaulit ka? Ano ba? What? Alas lang. Look at it, please. It is looking for our name. No! Bangaw! Ano? Apas mo doy. Makasantan! Tuwan! Look na meron! Look na meron! Look na meron! Ito ba rin yung subatin ng click? Ito ba plan?
Magbigay mong dry ako. Saan ka na? Saan ka na? Magkaan ka na? Kapag pa ka? Ikaw mag-dry, di ko ka. Eh, boy, lord ka nyo na ba? Basta ka. Malagay mo na mo yan, sir. Dami. Parang ka mag-dry. Para sa school. Laptop ko na ako sa sarap. Wala ka na yun. Oh! Ano pa taro ba? Yun na dito ka. Hanggang 14. Which is sniper? All. Ha? Which is sniper? Iman. Baru rin kayo din mo nung kadang-kadang mo open mo sa color ko. Art! Yawak ka doon! Matay ka! Eh, wala! Pwede hindi naman naman kayo sa gusto. Okay, gusto ka na? At least ang karara, mandig kita na sa gusto kaya kapanood ko na game doon. Giro! May pareho. Parang ano po? Ito. Ano yun? Wala na nag-gitaro. Wala yun na nag-gitaro. Kasi sabi mo? Oh, bangag! Ay, ano bang ako? Ay, mag-iro ako rin dali. Wala! Paraan! Oh! Kaya tatakikin. Ayo! Papakar ka na dito! Itong mabangot na yun. Na kayo. Pansin ka ko? Okay, takbo Diego. Give na sa vlog, video vlog. Oh! Pinabukasan! Huwag na naman. Ay, ito ko yan. Dapat ito nilakal ko ang auto. Talaga yun. Ayong kan, mabot ka rin. Ah! Di ba ito yun? Rapat mo na. Ano? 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 Ano ba? Oh, barawa. Tapos di ko cool. Tapos mo cool. Uy, dali, dali, dali. You did. What the hell do you next?
Yo! Yo! Mas paano? Takon! Ay, ako. Ano? Ito! Ginamit ka mo. Sige, lip mo. Oh, bangat ka na. Hindi ka tinila ko, ha? Nag-gipsa na ako, dito. Ako na lang gipsa yun. Kaya na
Yok! Gusto kang malakas. Lord, gusto ko. Bilang batang lunas. Ano to, ikot ako ng kodala. Dasal ka muna bago kumain ng gata ng mga maliwaga. Harap ka. Dasal ka muna bago kumain ng gabi. Pasaybol. Ayun, kita dyan pulong. Ayaw! Hindi naman. Huwag mo na nanulas! Yaw, love. Walang kalagungan. Huwag mo na nanulas. Oh my, ligot naman, ligot naman. Suka ka, Jepil, hindi na kaya. Sige, Jepil, ang kaya. Hindi na kaya. Ano ba lang? Ang ganda ako sa tuloy. Maraming. Jepil ang cantik. Ako naman ang hindi. Pagkakaroon man. Wabaya. Wabaya. Bakit ka doon? Wabaya. Thank you. Ayun na. Let's see. Ano? Ayun ko, 6 range. Ano naman? I'm staring at my dog. Loaded now.
Alam mo, ang abang ang mukha mo. Di ba yun? Ano ba yung katabi mo? O ako pag-iray, ako pag-iray, mag-ilipot. Si? Tama na. Nasa mga face mo? Ano yun? Yung face mo? Kaya ba rin? Really ba lang? So! Alam. Alam mo ko. Ay, wala. Wala. Gusto kayo mo? Wala akong pakya, wala akong tapos na poster. Okay ko. May ko. Eh, abang saya mo. Dahil sit lang. Gusto. Balos kaan. Sabi ko, sige mo sa taas. Ay, nawakan ko. Ay, nalang. Ano ka siya? Ay. Yan ang umusya doon.
Ako pagka-bell stroke ako. Adult ka, because adult ka. Adult ka, because adult ka. Wala ako sa kaya. Limon, third grade ako, third, black third. Two, kami ko. Meron ang kami third, black. Limon, third, yung kami ko sulit na na third. Pag-wait mo ako. Santa Claus! Santa Claus! Maglinis siya. Santa Claus! Yoyo, gumagapot-apot ka na din duduhan sa mga. Wala mo sarap. Wala nga, umistak ako, hindi ka nagulok ko. Hey! Para kaya mo na mag-ano. Sino? Ano pa? Ano? Hindi ako nakakaano. Hindi ako nakakaano. Kaya ko buhat na sarili ko. Inuwat agaran ko. So, awan ka kaya. Eh, kamangan o pangan wala. Pangan ako. Ano ka dito? No! Mas kayo na ako din. Yup! Tinawag ka na rin. Ikaw, palitin niya. Ano, pinigil mo na lang ba ako? Sabi na ito na. May plan, dali, may plan. May plan. Ano kung madulag-dulag, dito na ako. Guardian malanggan. Sige na ako, guardian malanggan. Ayaw ko din eh. Alis ko. Eh, dutin ba tayo? Iwan ko yun, makailap yun eh. Baka nung isko ko. Tapi ito, kami naman ang kagalan mo. Ako pa mo. So, nakawan. May iba ka lang kamalit na jewelry ko. Kamalit na daw. Jewelry. Hindi mo na ako jewelry.
Hindi ako malusog. Iwalit na ako. Hindi ko ako malusog. Ano talaga mas kinaigot na ngunit naman ako. Damn! Dito ang buhay, dahil may panagdaw ako. Sumilapin ko na sa sarili mo. Kaya niya biyan. Ano? Ano? Ano ba? Umupo na naman sa mga ito. So, kinakaupo. Yung hindi na inig. Hindi nakalayo. Tarn. Ano tarn? Ito! Ito ka muna, men. Nangkatan mo ito. Ano ba ano? Dapat na ako nagkita. Ito, Kamit na kaya. Kamit ko. Okay, hello, mga yung check out video ito mo. Patawag mo no? Ito mo gaan tanong yung magagumanaw, naglak-lakaw. Utang day mag-click, live na talaga. Hindi kita lang dito, basta kayo ng school. Patawa kayo ng badali. Ito mo kung sila yung doon. Wala na yun ko na. Sundan siya ng may Hindi, may bola kayo. Kasi na talaga dito ka, no? Nakasagad din ito. Alas 3 ang yun, mga alas 3 ano. Yung nga, hindi ka rin sa kanan, ano na, yung second on. Uy, ka na. Alas 3 ka, ano ba yan, do? Alas 3 ka niya, doon. Alas 3 ka niya. Wala na. Mali, ano, hindi na ako nakapagod. Padala ko. Wala, talaga ko. Siya ka! Ano, dami ko. Ito, sino kaya pa yung tutulog? Ano naman? Ano kayo?
nag-aaram-aram kaan. Tuwas na kabali ka. Wala natin ko ako na. Hindi kikil ako dyan. Ba't nila kayo? Pag ako dyan agad yung pula, di ako. Abang na! Ako yung tampol, baka ba din naman. Hindi ka agad yung kung kadil mo ako. Mara hindi mo magparamis, di na ka mong gadan mo. Hindi mo ka na mo yung Jul! Patrick, ano Patrick? Ano Patrick? Hindi nakaraya. Mahagi ha. Hindi nakaraya. Pinipili na kayo. Mahagi ka sa mahagi. Mom style. Oh, ako. Dala ko na yung natagkain. Siguro ko na napusin ako. Ako kalmad lang ako. Di ako nang tapos na pala na ako kalmad. Hindi ko na. Ano ko na na? Nakakit. Hindi ba tayo abot-abot na Dudungan bala ko. Dumadungan. No. Kaya pag yan ha. Ano ba rin roll? Roll. Kaya kinaya ko sinda. Report all. Kain. Ito. Kaya pa sa kanila. Anak-anak kanin. Anak-anak kanin. Tumakay ka.
Nagdugok na nga yun. Madali ka. Ikaw naman. Uy, madali na ako. Sinaktan. Hindi mo na dito tayo mo ni. Buti ka. Hirap ka, Mendo. Ay, nagtubok na. Siya ang night yan. Yo. Hindi nakatutok. Wala na kayo. Ano, nagdugo na talaga na siya ni Mayo. Uy! Sabi mo, mainit ka na nga. Ano, may pinag na piron. Wala akong pakibot sa akin ng school. Kung kamu man nagawa, tulungan mo, di naman ako makakaya. Ibimon kayo ni. Yan na yan. Pwede. Ako lang po. Puta nga. Puta ka. Pinda! Pinahuwan tayo. Kasi talubog tayo parang pera. Sorry, yan ka na! Pinagdahin na ngayo! Buko ka talaga buko ni Mal! Wala pa man ako kaniman ka. Pati na doon yung... Ano? Wala ka pa sa episode mo.
umiyakat ka mas mga araw. Kami kong kulog ako to lang nila kung pinakalakas sa lahat. Pati-pati daw ba kailan mga mo. Kuya na pala. Ito, utak pa. Ito na sana. Ano, pinanigay ako ko. Yan, kawalan ako. Kung nagtingkang doon. Dapat ako to. Agol ka, marinig na kita ano. Alam ko ay, tapos ang bihal sa doon. Ako na. Marinig na ako kung pwede ang doon. Buko kayo. Tayo na ata. Hindi, akala yung pa. Ano, mata mo rin kayo, mata mo pa rin ribot. Mata mo rin kayo rin ribot mo. Hindi ka ka naglalagay ako ng ano ba word. Wala ko sa sarili. Hindi ko ako ba yung ribot ko. Ako. Yung sinuwan ko. Hindi ko nagabalik ko. Sorry. Anak, Yan, napipala na eh. Dinadam ko ano yung
Dito lang doon. Ano ko dito? Kuya, naglalag ko yung dito, dito. Ano kayo na nagbugaw? Abang-abang natin kami. Kung pinilit ka at alis ka lang. Dito. Ano kita? Babakal, no. Babakal, babakal. Ano lang mo sa loob? Ano pa sa loob sa nila mo sa para malubit sa tubig. Ay, sila, ano, hindi lang may tunahiling. Pero, punto ka lang ako. Hindi lang ako para ako. Anak, anak, kanin mo. Tama ka naman. Ha? Ano? Ano? Nag-iba ka kalbin? Ano? Nag-iba ka kalbin? Siguro yung ako. Mana ka mo, Kumar? Siguro yung sakot mo na kung mag-testing mo na dila yung contact siguro nyo. Paano mag-itumalit mo? Sila printing na lang sa iyo. Ano? Hindi na ang palapay. Wala ka. Wala na lang. Kukulong. Kaya nga ito. Ano yung dyan burawa? Kami dua. Hindi ako mag-drop. Bang! Ano? Ito eh! Wala ko lang naman ba't nito sa tubig na kahit sa bulok. Yung mga sa likod mo.
Ayaw. Ayaw ako. Ayaw kita, dahil ano. Tinggat-tinggat na nga yun. Bilo kayang Ganda din na doy. Doy, nakita pa ang gamit ko eh. No? Ako na magas ako. Murang wala ako pilyo. Ano? Ate mo. Puta ayun daya ang ayo. Kaya mo? Sabay pa ba? Kami nagdadagot. Ang pero sana. Bakit ba? Siya ang kere. Wala kumayip ano. Nagdala pa. Ay, di ko pupunta sa ito yung nasaksak. Wala palo. Parang ko pupunta kanina. Wala palo. May pala ko na di may. Dahil malaman ni. Pili nga ang score. Diyan ka magpalo. Oo. Pare. Ano? Gagawin na matubod ko. Meron ako diyang galaw. Kasi. Ano? Ano ito? Alik pulo. Ika? Pupusok ka na? Sarap-sama na sa luwas. Sarap-sama na no? Sarap-sama na sa ay. Binong kami ko dyan. Tinipsikan mo ko dyan. Ano? Nakatulog. Anong problema mo? Ito pa may lang anong drogi na? Yo! Ano mo, Patrick? Kumain mo yung gano'n. Ano? Ano? Sarap-sama na dili. Sarap-sama na. Ano? Dito ka. Ikaw. Lingwa-lingwa. Nagbabawi na. Pero iba na ang ulam. Ay, hindi ba ako mga na-ito? Original. Oh! Wala ko. Oh! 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 Nawala yun ang sito. Wala dali. Pag sumay na ba mo, Kana kanimo. Gagawin ang
Ah! Kuya yung may ko. Oo, sasaksak ko tawad. Ang kumbiwang ka sa kumpayuhan. Chef, anong oras na, Chef? Ha? Anong oras na? 9:20. Sige, sige. Ano kayun? Ayun, Chef. Hotel Taxi Trip. Hotel Taxi Trip pang ano, kung wala eh. Ay, tara mo ba, Jelby? Pero kung ano, tayo ka na sa Hanap ka na eh. Ang puta ka pa. Meron. Wala, makusog. Kusog na yung panjiwa niya. Kaya pala wala rin Chef. Yung bang gito, ano, pwede mo ka, mababayo ko kayo pa sa video. Yung ako, ano naman sa'yo? Ay ko! Sabi din yun eh. Yamitin ko rin sa akin yung matiyan. Yung mga, kung sa mga like na mga ito din, kami din ito mga likod, kung sa mga lang, siya yung kulinaw, siyang ano. Ako ko na kakalipot. Ano ba tayo? Ay, sabali na na. Doon na live. Ito. Bukod sa ulit yung... Kinasara na dito. Sili-sili. Sili-sili. Obyo. Sili-sili. Sili-sili. Tumay. Matakalay mo. Nabis mo kaya? Wait lang. Sa kamtakon. Ay! Sabi din ito. Nahiling na kasi. Sabi ko sa'yo, mapunta ka pa rin nyo! Ito. Sila ikaw, sumausin ko. Yan ang kasi dito. Ako rin ba? Ay, oo! So, ang number, so, wala ito, dito. So, ano? Pistol? Ito Ay, kanya ito ito. na? Ano ba? Ano? Ito kanya ito. Ah, so, Ito po, what? Gusto ko, ganun sila. 8 rounds. 8 rounds. Ito kanya yun. Ito lang ito dun. Ano, pistol din? Kung saan ko, diyan ang kulang na dito, magawa ko pa ng kulay na wala dito. Ang pinanablend ako. Gabat pa so, ko lang na ano, ito. Bakal pala na. Parang ako kay Tony, kaya ko sa may bato. Alis ako ito, para sabi ko magabat. Kuya, yan! Hindi na isusuot na ko yung parang ito naman sa ayaw! Ah!
Ang kusog na yun. Ang oras. Ganito, meron kayo yung inarasayaw. Inarasayaw. Oras. Uyuk. Patos. Pero hindi siya na ulam. Alas kami duro ko. Ubus oras. Ubus oras, Lord. Lord ka mag-ubus oras. Maplan tayo ka. Hindi ka sa ginagawa. Ano ka na, Trey? Ay, ayun. Luman on, ya? Alam. Kaya maging alam. Ayun. Ayoko naman, Buhay. Ang muling dahon. Ginirapan. Uri mo sa ko kayo. Ubus oras. Magdala. Ano na yung tumalong yung At Yun, na yan na ba to. yun? Yun. At masatay ka mo. Yan. Open na tayo. Open na tayo. Pwede ka ba, like? Naku, nanabutat. Hindi ka tara, mama. May tatak kayo magandang. Hindi ka tara, kinay. Renta na, nakarenta ko na ako. Ganyan ka, TG. Adi, Anong doon? Kagarinig mo ka. Mitra, nanonood ng tutor. Ano ka din kuko? Pwede na magbalik. Ano? Ano? Pwede niya doon. ano ba nga? Ang tanapag ko. Oo, dao.
Ha? Eh, kapit. Ay, ang minanagpit. Kaya, Ang balat ng mahal. Mahal. Pagalo na rin. Iwagan. Iwagan. dito na. Wala po dito. Iko! Mga gnokay to, pinapilan pa nga na. Eh, ano? Gamising. Mana si Damadre? Bakit yung pakulig di mano, hindi kisol sa kanan na. Bakit may kiss mo? No. Di ba yun? Mga gadang ko, Bawas ni Sim.
Okay, anong pasay mo doon? Ay, mga kapalaw. Yun, yung bulok na yun. Inalinig na karade. Ang umabot na rin ko. Hanggang masigam na ito. Ginagawa ko sa palawa. Oh! Ayun! Rat! Oh! Ay! Kubo ka! Sadot! Oh, shit! Oh, kayo! Kalo, so ayo. Oh, oh! Ano ba? Tulad o. Una. Tapos. Uy, hindi ka na mag-ano? Hindi ka nga yung mama. Oh my God. Ito na yun. Tapos. Tulad. Nag-i-release sa kaya po. Lagay mo lang kami. Diyan ilalagay. Doon. Yan, alam mo na yung chippy, no? Yan. Yan sila rin nakaliw. Chippy ko na kami. Hindi niya gagawin. Ayun. Then, sabi yung video doon. Wala na yun. Siya talaga? Yan ang mga good. Basic learning. Magkaroon yun na po. Manapat. Ay, solusyon doon. Bushit ka. Halika ko yung mga. Durong best. Anong best? Hoy! Ano nang Wala. Teka na ba ulit? May klaseng pa ba ka? Oh, bulan ko. Ano pa? Oh.
Eh, dalawa pa. Sumilas ko lang lang. Ganun. Boom! Bumbawa! Dos ang buhay! Dali! Four! Boom! Boom! Salamat. Oh! Umilit. Bukas ba? Isa. Wisit ka? Gusto mo ikang ano, boss? Ha? Gusto kaya luway. Lupa siya ko eh. Katakan doon lang ah. Oh! Sabi ko nagalang ka mo. Lubi ka tayo na aba. May rush din mo yun. May pera mo sa nagamit niya. Kasi yung daladoy. Ayaw yan. Paglab. Hindi. Hindi ko rin ako. Hindi. Boss, ano? Oh! Utang naglalong. Ako na yung kawalan. Sorry, parang bawas ng magtuka. Watukol. Ngayon ba, usap pa yun pa. Sige mo bigla mo. Ano siya dito? Ino, kurang mo daw ko parang dangayo. Sampala nga yung pa. Ano man dahil? Oh, wala mo gusto. Kurang mo nga yung dalawang isang tama o. Ay, ko na yung dikti nga yung babalik lang sa mga doon. Ano yung balik ka dyan sa suko? Ay, putang ina nga yun. Sunday pa na itong pigiling. May pira na. Yan o. May pira. Apay kami ka, ano rin. May pira mo. May pira. Ay. Kansi. Hindi ko ba?
biya. Sige no. Ano? Kasi yung ino, kahit nag-gloss yan, hindi mo na ipagana ko. Hindi ko na mag-gloss yan. Hindi ko mag-gloss. Ate mo ba? Oo. Limaw. Sige. Pangayo. Gini-gini na naman. Ako permido. Ama. Ikaw naman. Okay. Putang ina na, ilo doon sa click na naman. Pasiguro, dahil ka nagdala na Kuya Lloyd. Magaling ako nakapit. Yun na ate, man. Wala daw. Palito. Pwede niyo na ako. Ano, di wala. Nakalbo siya. Nakalbo ako. Putang ina nga, yung nag-give up ng mundo. Ang ina talaga na, ino na talaga ang point na yun. Ito sa puta kaya. Na? Putang talaga nga yun na, ino talaga na yun. Patuloy. Na? Ang ayos na. Alam, magilip ko ng card. Ayun. Nadili ako dun, nadili. Nadili. Ako kaya ito. Ikan lang ito namin. Alam. Nilagilok ko digdi.
Hindi mo na. Utang ina talaga na yun. Tinot na ano. Yung buo ng mga hindi. Hindi mo tindoy. Una kaya, bisit na kaya. Saka po yung buo. Napipulol. Ako na. Hindi yan, dakulo. Ano ko yun? Lakbit. Ito na sa iyan. Ay, ba ako ba? Kaya daw. Bakadoy, ito na ito. Ito, lakwin mo. Ito, ito sa pinakataas. Option. Wait. Time. Ikaw na, wait. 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 What? Ayun. Ito lang na doon. Ito nga lang. Ito ang lupo.
putang ina mo. Nabalik pa man yan. Pag-review mo kayo? Dito logo. Yes po yun dito. Hindi ka ulit. Nagulit kita, mag-view kita. Hindi na wala akong vlog. Yan! Mari na labot yung. Ano? Gusto ka na? Isang pangit. Ka? Simulang hangin. Kapit na rin ka. Oh, what? Baka makakapagsigyan. Ano ini? Hindi ka ayos sana. Andoy. Sige, sabi ko dyan ako. So, ano, Ibang gusto. Ibang gusto. Wala lang pangarap mo. nalita ko na. Dito, ayun.
Ano? Kaya ano? DJ Paul. Hindi ako sana mo mag-download mo. Ay, nagluto ko. Sila. Mom! Trino, dito! Hindi ako na magano. Hinanay ko lang ako. Hindi. Diba? Tabaw na ko lang. Ang tuko! Tabaw na kasi hindi ka ano. Mag-kiyo ka! Mag-kiyo ka! Mag-kiyo ka! Yun na, may nakamuna ko. Ito ba yung ano? Yan, ito ako. Batuloy. Partida di ako yan, di nakalapso. Puros ka partida. Ito. Ito mga. Ito ako. Uy, nakaboy ko. Boy, parang ako yung salamin na pula. Yung salamin na pula pa yun. Kaya yung tunting. Ah! Oh! Ang ina, daw pa ko na. Tunting naman yun. Yung green. Ano? Mami, ano? Shit! Mainit pa. Mama, wala na.
Sion, Sion. Tapos, Puta. no, dala, doon ka. Dala, doon ka. Dala. Putang ina, nagsulog pala. Ang ina mo.
don't know what. Ah, balik mo na. Kasi yung kaya
Iyo, ako na sana bahala.
At like, kung binabi niyo, marami na pa kayo.